Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang lapit, bakla! Yung force ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isumagot. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Ah! Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. family? No. Ah, wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa
Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. And so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal? 3. Talaga 3 lang. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na. Parang gusto mo na isumakyan. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat ka. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Grabe Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang konyo, Boy Kiolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Grabe naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Iduldul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pumupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Now, anong first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations ha. Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Juta! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much.
Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako ha. Of course, maraming salamat. Sa lapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha, sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Bako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa, Ano yan? baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di ba Jack and Poy tayo? Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun lang, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Ah, sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, may biktima mo na naman to. Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayan ito. Pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Yan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalse. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga.
Di dapat itutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko babarilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi, sa muka. Yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa muka. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya, masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? O sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's number one. Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kim Chino! Kim Chino! Rocky's Secret Files. Your story they never knew existed. Rocky's Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. Rico Panyero. At ako naman ang inyo napapakinggan tuwing alas 3 hanggang alas 6 ng gabi, Laika Barista. Hi! Kami naman ay mula sa Mahal na Radyo. Ako po ay si Conyo Bicolano, ang kaduraang laway nyo. At ako naman ang maanghang mong kuya, Kim Chino. Ako si Jasmine,
Pero ngayong araw na to, ako ay si Hasmin. Ako naman po si Andre Jordan, pero para sa challenge na ito, ako ay si Andres. At dahil ngayon ay buwan ng wika, tayo ay magkakaroon ng kompetisyon. Magkakaroon tayo ng kompetisyon na kung saan ang kompetisyon na ito ay tatawagin nating kainin mo ang Filipino food na ito at hulaan ang malalim na Tagalog na ito. Ayan, sumayaw daw. Handa na ba kayo? Handa na! Kakain tayo subok. Ito ay piritong mais. Pinatigas na mais. Focus on the camera. In the shade. Oo nga. Diyan. Naalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Punyet. Ano? Tatagukan. Gawa-gawa lang yun eh. Kami nakapag-desisyon Kami na. nakapag-desisyon na. Mauna na kayo, mahal na radyo. Ang tatagukan sa mahal na radyo ay kahulugan para sa amin ay sasaksakan. Para naman sa Sa amin, mula sa madaling Madaling bato, bato. ang tatagukan Tagukan ay Babatukan. babatukan. At para naman sa Oo Radyo, ang aming kasagutan sa tatagukan ay binabatukan. Ito'y hinahampas ang kanyang ulo. Kami At lang ulo sa ang magagaya. naiiba. Tama. Ngunit hindi namin iyon kinopya. Yun ay aming napagdesisyon Ngunit namin. iyon ang narinig ko sa binibining magandang katabi kong Kami ay nauna. May panhawi ng... Ito'y paghawi. Ang tamang sagot ay... Adam's apple. Dude, nandito ba? Tatagukan. Isa kasi, tunog kasi siyang pandiwa. Kaya hindi namin nahulaan. Tsaka tatagukan. Adam's apple. Kayo ba ay nag-ensayo bago ang Ayun na pagbalak ang na ito? ating susunod Ano, na oy, pagkain. baboy. Buksan na natin. ang kalaban. Wow. Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmin. Natandaan mo na. Ito ay isang Sa ano? hopya Madaling Hopya. radyo. na kundol. Ang pundol ay... Ayun namang ang nagmamayari ng anong ito. Ah, ito may hopya, baboy. hopya kundol flavor. Ikaw ay tawang-tawa, wala pa nga. Ate Ang na. amoy niya ay malinang na. Ito, akin lamang titikman dahil kayo ay bumanat tayo ng... Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Sarap ng Napakasarap. hopya. Akala ko dudurado. Maligas gal. Ay, bakit? Ipakita nyo sa amin, masyado kayong competitive. Sakit to sa kam. Ano sabi? Kaulayaw. Laki sa ilayo yun. Sagot na, oo, FM. Ano? Kaulayaw? Ako ba ay may momo? Wala. Bakit siya ang iyong tinatanong? Ako ang iyong katabi. Maaaring mauna. Sige. Ang aming aming kasagutan ay kasintahan. Ang aming kasagutan ay iniirog. Dapat mas malalim mga Buwan ng wika. Ang aming kasagutan ay iniibig. ang tamang sagot ay Madali ba to? Intimate companion. Yun, no? Yun. dito natin masasabi na laging tama ang mga babae. Tama, tandaan nyo yan. Wow! Wala ba dyan? Naalala ko ang aking kabataan. Kabataan. Tama. Kabataan na kung Kabataan. saan ako ay naglalagalag sa tindahan ni Laika. Minsan sinabi ko, tok, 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 pamili ng chok. Napakaganda dahil sa binibini kong aking nakikita. Ako lang to, guys. Napakasarap ng Mura. Ay! Ay, eto na. Ay, halgam. salita, ay. Halgam bilang. Halgam bilang? Kami talagang gusto nyo pahirapan, no? Halagang bilang. Ito'y mga, sa tingin ko'y mabababang uri ng diwata. Sila yata ay mga nasa laylay ng lipunan. Tama. Maaring ka mag-anak ni Cassiopeia. Maaari ba kayo magbigay sa amin ng kaunting
Maaring yan ay isang pantasa. Pinakita sa paaralan? Ang sagot namin sa mahal na radyo ay... Pambura. Para sa mga alaalang minsan mong ibinigay sa akin. Ang kasagutan namin mula sa madaling bato ay calculator. Ulit halga. Sagot, Ay, pambura. grade or score. Napakaganda na at napakatalino pa. Ito dapat ang pinakakasalan. Ay! Narinig mo yun? Yan na! Uy! Alam niyo ba ang kasabihan kapag ito'y mapait? Ano? Halina't kainin. Like a barista. Okay. Ang susunod na salita ay Panimakas. Marami akong nasa aking ulo. Uy, ano yun yung kasagutan? Kami ay mayroon ng kasagutan. Paalam. Paalam. Pag sa amin naman ay Hanggang sa muli. hanggang sa muli. Sa ulitin. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay pahiram. Ano kaya ang tamang kasagutan? Huling paalam. Oh! At makas, last goodbye. Hindi na ba binabalikan? Ito ay Yema, tayo ay Tagay. Tagay! Bakit hindi tatsulok ang yemang ito? Yema. Kayo ba ay nagtitipid? Obserbasyon. Napakasarap. Patawad. Ito ay pambabaeng pagkain. Bakit? Ano mo nasabi? Yema. Buti sana kung ito ay tinatawag na Yepa para sa mga papa. Ang susunod na salita ay... Dagitab! Wait lang ah. Dagitab. Naway narinig ko na to sa Isang... kulturang Pilipino. Magat sa dagitab. Oo! Minutong lumilipas. Hinahanap-hanap kita. Ay. Pwede Ang ba? aming sagot ay kutsilyo. O anumang Tunog nga, tunog. ganon, matalim. Ito ay, ang sagot ng madaling bato ay Heartbeat. heartbeat O kaya o tibok ng puso. Ang sagot- Kami ay nagkakasa. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay napakinggan. Pakinggan. Bakit? Good evening Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila at kasama niyo po kami ngayong araw na ito simula alas 9 hanggang alas 12 ang 90.7 Love Radio. Kasama niyo rin po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Titan Jello. Mga kabisyo, sama-sama na naman po tayo para sa ating programang Rocky Secret Files with Titan Jello at syempre ang ating programa na Top Secrets. Pero bago ang lahat mga kabisyo, recap na muna po tayo ng ating mga winner ngayong araw na to sa Love Knows No Boundaries. Kaya gusto ko lang pong batiin ng lahat ng mga masuswerteng driver po natin na nakapagpa-register sa ating Love Knows No Boundaries. Paano nga ba magpa-register mga kabisyo? Punta lang po kayo dito sa himpilan ng 90.7 Love Radio sa Manila Broadcasting Company. Tabi lang po ito ng Aliw Theater at ng Star City. Hanapin nyo lang po yung PSG namin o yung Poging Security Guard. Sabihin nyo lang po saan po ba yung listahan ng Love Knows No Boundaries. Tas doon na po kayo. Ilagay nyo lang po doon yung plate number ninyo, contact number ninyo, name ninyo. At the same time, yung mismong mismong iba mo pang detalye na pwede naming makuha sa'yo para naman matawagan ka namin at maibigay po namin once na ma-announce ka po namin dito sa 90.7 Love Radio. At syempre mga kabisyo, hindi lang yan. Basta mahuli ka ding nakatutok at masakyan ka po ng isa sa mga DJs namin dito sa 90.7 Love Radio, automatic po na meron ka ng 1,500 pesos. Marami na pong nanalo, marami na po nakapag-claim mga kabisyo. Baka ikaw, nahuhuli ka. Kaya ano pang hinihintay mo? Punta ka na po dito sa Manila Broadcasting Company at hanapin nyo lang po yung Love Knows No Boundaries ng 90.7 Love Radio. At syempre mga kabisyo, May 12, 2026, Tuesday, nais ko lang pong batiin ang mga nanalo po kay Tanya Chinita, sa Dear Love kay Conyo Bicolano at syempre sa Tambalan
Congratulations po sa winner po ni Tanya Chinita kanina na Kim Polinga, isang Grab driver na may plate number na NEE 2612. At syempre, congratulations din po sa winner ni Conyo Bicolano sa Dear Love na si Pablo Farnacio. Ayan po, ang isa po siyang taxi driver na may plate number na ND6573. At syempre, sa winner din po ng tambalan via huli, si Erwin Sanchez ng Green GSM driver na may plate number po na NHY2970. Mga kabisyo, sa lahat po ng mga driver pa na hindi pa po nakakapagpa-register dito sa 90.7 Love Radio, kabisyo, kasama mo kami. Kasama mo kami para matulungan ka din namin mabigyan ng boundary araw-araw. So, ano pang hinihintay mo? Punta lang dito, magpa-register. Basic na basic yan. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic, kabisyo. Kaya mga kabisyo, dire-diretso lang po tayo. Samahan nyo po ako mamaya sa aking pagbabalik sa ating programang Rocky's Secret Files with Titan Jello. Isang kwento na naman po na kukurot sa inyong puso. Kwento na meron tayong matututunan na aral. Kaya mga kabisyo, kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Handog ko pong awitin sa inyo. It's a beautiful song by Hale, The Day You Said Good Night. Metro's #1 Love Radio. Basic! Rico Pañero. At ako naman ang inyo napapakinggan tuwing alas 3 hanggang alas 6 ng gabi, Laika Barista. Hi! Kami naman ay mula sa Mahal na Radyo. Ako po ay si Conyo Bicolano, ang kaduraang laway nyo. At ako naman ang maanghang mong kuya. Kim Chinon. Ako si Jasmine, pero ngayong araw na to ako ay si Hasmin. Ako naman po si Andre Jordan, pero para sa challenge na ito, ako ay si Andres. At dahil ngayon ay buwan ng wika, tayo ay magkakaroon ng kompetisyon. Magkakaroon tayo ng kompetisyon na kung saan ang kompetisyon na ito ay tatawagin nating kainin mo ang Filipino food na ito at hulaan ang malalim na Tagalog na ito. Ayan, sumayaw daw. Handa na ba kayo? Handa na! Kakain tayo subok. Ito ay piritong mais. Pinatigas na mais. Focus on the camera. In the shade. Magkatulad. Oo nga. Diyan, Naalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Punyet. ano? Tatagukan. Gawa-gawa lang yun eh. Kami nakapag-desisyon na. Mauna na kayo, Mahal na Radyo. Ang tatagukan sa Mahal na Radyo ay kahulugan para sa amin ay sasaksakan. Para naman sa Sa kami, amin, mula sa madaling Madaling bato, Bato. ang tatagukan Tagukan ay Babatukan. babatukan. At para naman sa Oo Radyo, ang aming kasagutan sa tatagukan ay binabatukan. Ito'y hinahampas ang kanyang ulo. Kami At lang ulo sa ang mga gagaya. naiiba. Tama. Ngunit hindi namin iyon kinopya. Yun ay aming napagdesisyon Ngunit namin. iyon ang narinig ko sa binibining magandang katabi kong Kami ay nauna. May padhawi ng Ito'y Ang tamang sagot ay... Adam's apple. Dude, nandito ba? Isa kasi, tunog kasi siyang pandiwa. Ay, Kaya hindi namin nahulaan. Tsaka tatago ka. Adam's apple. kayo ba ay nag-ensayo bago ang Ayan na pagpapalak ang na ito? ating susunod Ano, na oy, pagkain. baboy. Buksan na natin. Sandali, may na ang kalaban. Wow. Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmi. Natandaan mo na. Ito ay isang Sa ano? hopya Madaling Hopya. radyo. na kundol. Kundol ay... Kopya Bob. Ayun namang ang nagmamay-ari ng anong ito. Ah, Ito ay nagmamay-ari. baboy. Kopya. hopya kundol flavor. Samanta. Ikaw ay tawang-tawa, wala pa nga. Atin Ang na. amoy niya ay malinam na. Titikman na. Akin lamang titikman dahil kayo may bumanat tayo ng... Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin.
Sarap ng Napakasarap. Akala ko dudurado. Maligas gal. Ay, ipakita nyo sa amin, masyado kayong competitive oh. Sakit to sa kam. Ano sabi? Kaulayaw. Laki sa ilayo yun. Sagot na, oo, FM. Ano kaulayaw? Ako ba ay may momo? Wala. Bakit siya ang iyong tinatanong? Ako ang iyong katabi. Maaaring mauna. Sige. Ang aming kasagutan ay kasintahan. Ang aming kasagutan ay iniirog. Dapat sa malalim mo. Buwan ng wika. Ang aming kasagutan ay iniibig. Ang tamang sagot ay Madali ba to? Intimate companion. Yun, no? Yun. dito natin masasabi na laging tama ang mga babae. Tama, tandaan mo yan. Wow! Wala ba dyan? Naalala ko ang aking Kabataan. Tama. Kabataan na kung saan ako ay naglalagalag sa tindahan ni Laika. Minsan sinabi ko, tok, pamili ng chok. Napakaganda dahil sa binibini kong aking nakikita. Ako lang to, guys. Napakasarap ng Mura. Ay! Ay, eto na. Ay, halgam. salita, ay. Halgam bilang. Halgam bilang? Kami talagang gusto nyo pahirapan, no? Halagang bilang. Ito'y mga, sa tingin ko'y mabababang uri ng diwata. Sila yata ay mga nasa laylay ng lipunan. Tama. Maaring ka mag-anak ni Cassiopeia. Maaari ba kayo magbigay sa amin ng kaunting... Maaring yan ay isang pantasa. Nakikita sa paaralan? Ang sagot namin sa mahal na radyo ay... Pambura. Para sa mga alaalang minsan mong ibinigay sa akin. Ang kasagutan namin mula sa madaling bato ay calculator. Ulit halga. Sagot, Ay, pambura. grade or score. Napakaganda na at napakatalino pa. Ito dapat ang pinakakasalan. Ay! Narinig mo yun? Yan na! Uy! Alam niyo ba ang kasabihan kapag ito'y mapait? Ano? Ano? Halina't Ubusin ito, di ba? kainin. Like a barista. Okay. Ang susunod na salita ay... Panghimakas. Marami akong nasa aking ulo. Uy, ano yun yung kasagutan? Kami ay mayroon ng kasagutan. Paalam. Pag sa amin naman ay Hanggang sa muli. hanggang sa muli. Sa ulitin. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay pahiram. Ano kaya ang tamang kasagutan? Ba't tumatawa? Huling paalam. Oh! At makas, last goodbye or last. Hindi na ba binabalikan? Ito ay Yema, tayo ay tagay. Tagay! Bakit hindi tatsulok ang yemang ito? Yema. Kayo ba ay nagtitipid? Obserbasyon. Napakasarap. Patawad. Ito ay pambabaeng pagkain. Bakit? Paano mo nasabi? Yema. Buti sana kung ito ay tinatawag na yepa para sa mga papa. Ang susunod na salita ay... Dagitab! Wait lang ah. Dagitab. Naway narinig ko na to sa Isang kulturang Pilipino. magat sa dagitab. Oo! Minutong lumilipas. Hinahanap-hanap kita. Ay. Pwede. Ang aming sagot ay kutsilyo o anumang Tunog nga, tunog. ganon, matalim. Ito ay, ang sagot ng madaling bato ay Heartbeat. heartbeat O kaya o tibok tibok ng puso. Ang sagot- Kami ay nagkakaisa. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay napakinggan. Napakinggan. Bakit ka tumatawa? Ang sagot ay kuryente. Oo!
kutsilyo, Oo, kuryente. kutsilyo. Sandali. Something Ku. matulis. Wala. Sandali. Huwag nyo nang ipilit pa. Kuryente. Meron kaming dalawang letrang natumpa. Mali. Susunod na pagkain. Wait, may balot? May balot? Tama nga ba kami? Bakit sa akin ay tuyo? Guys, tuyo. Tumutulo. Tagay. Ang sayo ay masabaw, ha? Ang akin ay mabuhok. Uy, ang laki ng sisi. Napakalaki na niya. Wow. Yung maliliit Tama lang. lang. Bakit ito'y matigas? Tigas ng puti. Pwede luwa yung puti. Tigas eh. Nilulunok dapat yung puti. Oo, hindi dapat dinudura. Ang ibon dapat ang sinusubo lang. Mga mahal, ito yung tsura ng sisiw ko. Kaya mo ba kainin ang sarili mong sisiw? Maraming salamat. Panghibayo? Ito yung pabalan. Panghibayo. Sagot? Anong sagot? Bakit parang naghihintay kayo ng kasagutan mula sa amin? Na, mas okay yan. Ang aming kasagutan mula sa Madaling Bato ay Maleta. Parang pareha to. Sinasabi ko na nga ba? Tama. Kami naman sa Mahal na Radyo, ang aming kasagutan ay pangdako. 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 Ano nga yun? Ano yun? Pang-transport. Pangdako, kimchino, dako. Yan, diba? Ang kasagutan ng Oo Radyo ay Carsoncillo o brief. Carsoncillo. O brief. Ang hirap eh. Ang panghibayo ay amplifier. Oo. Malapit. Muntik Panda- na. Ang sounds ay naghihibayo. It travels. Diba? Ako yung may suggestion. Sunod kami. Dahil sila yung mga lawa lamang, maaari lang kinopya ang aming kasagutan. Dapat Hindi. sila yung kalahati ang puntos lamang. Nabilong ko na. Wala, pareha kami. Nagigets niya ako. Pareha kami ng humor. Ako yung kakampi mo! Metro's #1 Love Radio. Basic! Makatawa ka naman dyan, kala mo naman. Eto na. Ano yan? Parang daliri. Ang galing ko mag-drawing. Annyeonghaseyo. Kimchino입니다. Hello, kabisyo! Hello, mga mahal! Ako ang bagong boses at muka ng Love Radio Manila. Ako ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. DJ Kim Chino, 69. 6 to 9 p.m. gabi-gabi yan. At ngayon, mas makikilala nyo na ng lubusan si Kim Chino kasi maglalaro tayo ng Blind Pictionary. Kailangan pa ba ng blindfold yung ganitong mata? Oo, okay na siguro. It's a lion. Kasi matapang ako. King of the jungle. So I wanted to be king of your life. At gusto ko rin talagang mag-excel at maging successful sa radio industry, mahal. Wow! Mukha naman lion, no? Hala, ang hirap ah. Happy please. Yan. Oh! Bahay yan. Kasi nitong medyo tumatanda-tanda na, mas nilulook forward ko na talagang mag-stay at home, tapos mag-catch up ng tulog, magpahinga. Hindi na ako ma-party na tao. So, this is a house. Ang galing ko mag-drawing! Unang hinahanap. Yan, okay na. Cellphone talaga. Dude. Cellphone yan ha. Cellphone yan, mga kabisyo. So, every morning, it's either magigising ako sa alarm or ako yung mauuna sa alarm ko. So, cellphone. Mukha naman cellphone. Pet peeve.
Yan, okay na yan. Pero pera talaga to, pera. Pet peeve ko talaga kapag naaalala ko nung mga personal friends ko, lalo na sa social media, tapos kakamustahin ka pero mangungutang lang pala ng pera. So this is money sakit. Una sa lahat, wala rin akong pera. Pangalawa, nakakaalala lang sila pag may kailangan. Yan. Ito. Tatlo yan Tatlo yung dinrawing ko. Ito. Toothbrush yan. O, mukha naman toothbrush. Ito na. Ano yun? Parang daliri. Pero toothpaste to. Tapos ito naman, dental floss. So, ako kasi maalaga ako sa ngipin. At mahilig ako sa kape. So, every time na after ko kumain, after ko uminom ng colored drinks, talagang necessary or it's a must for me para magsipilyo. At para mabango rin naman yung hininga ko kung sakaling magkita tayo, mahal. Ang pangit naman ito. Hala, guilty pleasure. Yan, ito talaga guilty pleasure ko. Oh! Coffee bean to So, everyday, patawa ka naman dyan, kala mo naman. Mukha lang trash can, pero everyday talaga malakas ako sa coffee. Siguro mga 3 cups. Ako ay isang... Yan, ito. Ito ay isang microphone. Siguro full-time events host. So, aside from being a DJ or content creation, gustong-gusto ko talagang nagpa-public speaking or hosting an event. So, if ever, kung kailangan nyo ng host, subukan nyo ko. And that's it. I hope you had fun at mas nakilala nyo na ng lubusan si DJ Kim Chino. Muli, DJ Kim Chino on all social media platforms, IG, TikTok, or even Facebook. 6 to 9 p.m. ang programa natin. Makakasama ko kayo or makakasama nyo ko. DJ Kim Chino, ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. Maraming salamat, mahal. See you! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa. Kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo.
Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Halo ang nararamdaman ko. Kinakabahan ako, natatakot ako, gusto kong tumakbo pero hawak niya ang kamay ko. Iba't ibang babae, iba't ibang conversations. Rockies Secret Files. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rockies Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies Secret Files. Secret Files. Secret Files. Good evening Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila. Kasama niyo po kami ngayon sa 90.7 Love Radio at kasama niyo rin po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo. DJ Titan Jello. Mga kabisyo, isang panibagong kwento na naman po ang ating mapapakinggan. Kwento na pwede nating kapulutan ng aral. Kwento na kukurot sa ating puso. Kaya mga kabisyo, hindi ko na po papatagalin pa. Pakinggan po natin ang storya ng ating letter sender sa ating programang Rocky Secret Files with Titan Jello. Dear Titan Jello at DJ Rocky, tago nyo na lang po ako sa pangalang Axel. Isa akong bakla. At sa loob ng halos 4 na taon, unti-unti akong nahulog sa taong itinuring kong pinakamatalik kong kaibigan. DJ Rocky Tera at DJ Titan Jello, noong grade 8 ako. Yun po yung unang nagkakilala kami na itago na lang po natin sa pangalang Mr. Torpe. Sa dami ng mga kaklase ko, hindi ko akalain siya ang magiging pinakamalapit sa akin. Naaalala ko po na halos magkasama kami araw-araw. Sabay pumasok, sabay umuwi, sabay kumain, sabay din kami tumawa. At dumating na rin yung puntong parang hindi kami mapaghiwalay. DJ Titan Jello at DJ Rocky Tera, kapag walang pasok, nasa bahay namin siya. Kapag may problema siya sa pamilya niya, sa amin din siya tumatakbo. At dahil doon, itinuring na rin po siya ng mama ko na parang sariling anak. DJ Titan Jello at DJ Rocky Tera, hindi lang po siya ang kilala sa bahay namin. Pati din po ako. Tinuring po kong parang sariling anak
At kilalang kilala po ko ng mama niya. Pinapakain, kinakamusta, at tinatanggap na parang parte na ako ng buhay nila. Pagdating po ng senior high, akala ko po magkakahiwalay na kami ng school. Pero nang malaman ng mama niya na iba na po ang papasukan kong eskwelahan, ipinilit niyang ilipat ang anak niya sa school ko. At hindi lang yon, DJ Titangelo at DJ Rakitera. Magkaklase pa po kami. Magka-strand pa po kami. At mas lalo kaming naging magkasama nung mga panahon na nasa isang eskwelahan na kami. Akala ko po wala nang makakasira sa samahang iyon, pero dumating ang araw na hindi ko makakalimutan. September 4, 2025. Nag-text po siya sa akin. Sabi niya, DJ Titangelo at DJ Rakitera, hindi na raw po siya sasabay papasok. Pero pagdating ko sa school, bigla ko po siyang nakita. Nagkasalubong kami sa babaan ng jeep at nagulat ako. Agad kong sinabi sa kanya, akala ko ba hindi ka papasok? Ngunit hindi po siya sumagot. Ni hindi niya po ako tinignan. DJ Titangelo at DJ Rakitera, sa buong araw, hindi niya ako kinausap. At sa unang pagkakataon, sa loob ng 4 na taon, pakiramdam ko, wala na po ako sa buhay niya. Sinubukan ko pong intindihin ang sitwasyon na nangyayari. Baka mainit lang po ang ulo, baka may problema. Pero kinabukasan, ganun pa rin. At sa mga sumunod na araw, tahimik, malamig na, at parang hindi kami kailanman naging magkaibigan. Ganun po ang naging reaksyon niya bigla sa akin. Habang iniisip ko, DJ Titangelo at DJ Rakitera, kung bakit siya nagkaganon, bigla ko na lang po napagtanto ang isang bagay. Hindi lang pala ako nasanay sa presensya niya. Hindi lang pala ako komportable, kundi masasabi ko po na mahal ko na siya. Oo, mahal ko ang matalik kong kaibigan. Pero paano ko sasabihin niyon kung alam kong straight siya? Kung alam kong kahit kailan, hindi niya ako makikita sa paraang gusto ko. At habang unti-unti kong tinatanggap ang nararamdaman ko, hindi ko alam na mas mabigat pa ang mangyayari. DJ Titangelo at DJ Rakitera, dahil makalipas ang ilang buwan, bigla siyang nag-message sa akin. At sa gabing iyon, magbabago na naman ang lahat.
Good evening, Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila. Hello po sa inyong lahat. Happy listening and watching right now, mga kabisyo. Ako po pala ang inyong lingkod, DJ Titan Jello. Sa lahat po naman ang nagpapabate, wait lang po mga kabisyo. Ayusin ko lang to. This time check is
Dunkin. This Shoutout po sa lahat ng mga nakikinig at nakatuto ngayon mga kabisyo. Good evening. Good evening, Sagittarius. Alta Grace, good evening. Yung ginagawa lang po. Kaibigan, huwag ka nang humigpit. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Masasandalan. Kahit saan, ano ba kampi, lagi mo tatandaan na kung magtima ng buhok, ito pa rin ang number 1. Ang pinagdaanan.
Labo ng mata ko. Hindi ko makakita yung mga ibang mga comments. Prince Sander, good evening po sa inyo. Ano lang yung storya natin ngayon, pinasa ng ating DJ Raketera. So, pinasahan tayo ng storya ni DJ Raketera na binabasa po natin ngayon. Araw na to, medyo ano lang to, mababaw lang naman. Pogi naman yan, Alta Grace. Thank you po. Nina Vergara, thank you. Hello sa'yo. Good evening. Alexander Ando Hidalgo, thank you, brother. Ay. Check. Sige, next time. Parang laging ligo. Naliligo naman talaga ako lagi. Pero siguro sa ilaw lang. Kahit di naman ako Jack, paborito ko yan. Yung kapanahonan na sumasakay kami ng jeep ng airmats ko. Pakinggan ko yan. Hello po kay Olivia from Baguio City po. Uy, Baguio! Hello po sa mga taga Baguio. Good evening po sa inyong lahat. Naway malamig ang inyong mga gabi sa Baguio. Kamusta, brother? Ba't malaki? Safety na, pare. Thank you. Pinalakihan ko rin yan, si Kadjun. Kurtz, hello sa'yo. Joy La Love, good evening. Happy Tuesday. Oh man. Hello. Dude, kuha ko tubig, dude. Pa-commercial muna ako, dude. Taglit na. Dude, wala akong tubig. Thank you po. Taglit lang. Wala akong tubig. Nawaw na ako, mga kabisyo eh. Matagal ko na gusto magbahagi ng kwento dito pero walang lakas ng loob. Magkaroon ka ng lakas ng loob. Call lang kayo later. Call lang kayo later. Tutuyuan kasi ako, mga kabisyo, pasensya na. Parang sobrang...
Prince. Gandang sagutin yan. Mamaya, usapan natin. Tawag ka kaya sa akin, di ba? Sarap yung pag tumawag ka sa akin eh. Happy Tuesday, May. Maraming salamat po pala sa mga dumalaw kanina at kasama ko saglit sa baba ng mga driver. Thank you po sa pagdalaw ninyo. Thank you po sa mga effort ninyo, 'di ba? Para makita po tayo at makapagpa-picture. Thank you po sa inyo Napakasaya po ng aking puso. Naway kayo rin po, masaya rin po kayo. It's hello sa'yo, pogi ni Titan Jello Hindi naman. Sa kanya pangingin babalik. Iba't ibang babae, iba't ibang conversations. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rockies. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Rockies. Secret Files. Mga kabisyo, napakinggan po natin ang unang bahagi ng storya ng ating Secret File Sender. Mga kabisyo, ang ating Secret File Sender ay naguguluhan. Maraming tanong sa kanyang sarili. Pero tulad nga ng kasabihan, kung alam mo lang daw na sa simula pa lang na ang pag-amin mo ang magiging dulo ng inyong pagkakaibigan, pipiliin mo pa rin bang magsalita o mas gustuhin mo na lang na manahimik habang buhay sa tabi niya? Mga kabisyo, minsan napapatanong tayo sa sarili natin. Lalo na't nandito tayo sa sitwasyon na katulad sa ating letter sender. Yung akala mo na sapat na ang 4 na taon o sapat na yung mga taon na pagsasama ninyo. Pero minsan, yung mga taon pala na ginugol ninyo ay sapat lang yun para maging pamilyar kayo sa isa't isa. Hindi para piliin nyo ang isa't isa sa dulo. Mga kabisyo, pakinggan po natin ang ikalawang bahagi ng storya ng ating letter sender na si Axel. DJ Titan Jello at DJ Rakitera. December 5 po, 2025. Bandang alas 7 ng gabi nang mag-vibrate ang cellphone ko. Mensahe ito mula sa kanya na itago na lang natin sa pangalang Mr. Torpe.
At nandoon sa mensahe niya sa akin ay yung salitang, free ka ba? Sa simpleng tanong na iyon ay bumilis ang tibok ng puso ko. Ilang buwan ko yun hinintay. Ilang gabing tinanong ko ang sarili ko kung may mali ba akong nagawa. Kung bakit bigla niya akong iniwan sa ere at ngayon, siya mismo ang unang lumapit. DJ Titangelo at DJ Rakitera, hindi na po ako nagpatumpik-tumpik pa. Sumagot agad ako. At sinabi ko sa kanya na, oo, free ako. At doon na po nagsimula ang pag-uusap namin ng matagal. Nung nakapag-usap po kami, DJ Titangelo at DJ Rakitera, ang laki po ng pasasalamat ko sa may kapal. Na yung matagal ko na pong ipinagdadasal ay nangyari na po. Nung nakapag-usap po kami, humingi po siya agad ng tawad. Inamin niyang prank lang daw ang lahat. Akala niya raw natatawanan ko lang daw yung ginagawa niya. Pero nang maramdaman niya daw na nasasaktan ako, natakot daw siyang lapitan ako. Kaya imbes na ayusin, mas pinili niyang lumayo. DJ Titangelo at DJ Rakitera, sa gabing iyon, nawala po ang lahat ng tampo ko. Nagkwentuhan kami, nagtawanan, nagbalik ang dating kami. Umabot pa po kami ng madaling araw at hindi ko mapaliwanag yung nararamdaman ko ng mga araw na yon. At simula nung nakausap ko po siya, simula nung araw na yon, parang walang nangyari. Mas lalo po kaming naging malapit sa isa't isa. Pag-uwi galing school, dadaanan lang siya. At lagi na po kami magkasabay umuwi. Naalala ko pa nga po, DJ Titangelo at DJ Rakitera. One time, pag-uwi namin ng school, dumaan pa siya ng bahay para magpalit ng damit tapos diretso na kami sa bahay namin. May mga gabi po na doon na po siya natutulog sa bahay namin. Magkatabi kami, magkausap hanggang makatulog. Alam mo yung feeling na kapag hindi kami magkasama o hindi kami makapag-video call ng isang beses, ay parang kulang ang araw ko. Nakakatuwa pa nga po DJ Titangelo at DJ Rakitera kapag may ginagawa po siya, sinisendan niya ako ng mga pictures. At bilang taong matagal nang nagmamahal, binigyan ko ng kahulugan ang bawat effort niya. Akala ko DJ Titangelo at DJ Rakitera, baka may nararamdamin din siya. Pero minsan, ang akala natin ay hindi sapat para maging totoo. Habang tumatagal, lalo kong nararamdaman na hindi ko na kayang itago. Hindi ko na po kayang itago yung mga nararamdaman ko sa taong madalas ko makasama. Kaya humingi po ako ng payo sa mga kaibigan ko. Nagdasal ako. Humingi ako ng sign kay Lord. At noong April 19, 2026, naglakas loob akong sabihin ang lahat. Isang mahabang mensahe, isang pag-amin, isang pag-asa, at isang puso na handang masaktan. Hindi nagtagal,
Nag-reply siya. Nagpasalamat po siya sa katapatan ko. Na-appreciate niya daw ang lahat ng sinabi ko. Pero malinaw po ang sagot niya. Hanggang kaibigan lang talaga. Humingi rin siya ng sorry DJ Titangelo at DJ Raketera dahil sa sobrang pagiging malapit niya. Sorry daw dahil nabigyan ko raw yon ng kahulugan ng mga bagay na para sa kanya ay pagkakaibigan lang. At sa gabing iyon, hindi lang po ang pag-asa ko ang natapos. Pati po ang samahang ilang taon naming binuo. Mula noon, hindi na kami nag-usap. Hindi na kami nagkita. At ngayong papasok na kami sa grade 12, magkaklase pa rin po kami. Pero parang dalawang estranghero na may parehong alaala. DJ Titangelo at DJ Raketera, aaminin ko na masakit. Sobrang sakit. Pero hindi ako nagsisisi. Dahil sa wakas, nasabi ko na rin ang katotohanan. At kahit hindi ako pinili niya, pinili ko naman maging totoo sa nararamdaman ko. DJ Raketera at DJ Titangelo, aminado ko. Aminado ko na sobra man akong nasaktan. Pero at least, kahit papaano, sa pag-amin ko, gumaan ang aking nararamdaman. Dahil minsan, hindi naman sukatan ng pagmamahal. Hindi sukatan ng pagmamahal kung masusuklian ka. Minsan, sapat na ang nasabi mo. Sapat nang sinubukan mo na aminin ang mga nararamdaman mo. At sapat nang wala kang pagsisisihan. Kaya sa lahat ng mga nagmamahal ng tahimik, kung handa ka nang sabihin yung nararamdaman mo, ilaban mo na yan. Sabihin mo na yan. Huwag ka matakot. Dahil walang masama na sabihin ang katotohanan. Dahil mas masakit ang umasa sa baka kaysa tanggapin ang katotohanan na hanggang kaibigan lang pala. Muli, ako po si Axel at ito ang aking secret file. At nais ko lang po muling sabihin sa lahat ng mga nakatutok ngayon na itong taong tong nagsusulat ay may pusong natutong umibig kahit walang kasiguraduhan. Metro's #1 Love Radio. Basic!
Conversations. Rocky's Secret Files. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rocky's Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. Secret Files. Mga kabisyo, napakinggan po natin ang una at ikalawang bahagi ng storya ng ating letter sender na si Axel. Napakinggan po natin ang kanyang kwento na kumurot po sa ating puso. Bata pa man natin tignan itong letter sender natin ngayong gabi, pero may aral din po siyang naihatid bawat isa sa atin, mga kabisyo. Aral na nangyayari naman talaga sa atin, na meron tayong taong nagugustuhan na tinatago na muna natin ang ating nararamdaman. Pero nung panahon na inamin mo na, ikaw lang pala ang nakakaramdam na meron kayong something sa pagsasama ninyo. Pero siya, ang turing lang talaga sa'yo ay isang mabuting kaibigan. Mahirap umamin ng nararamdaman ka, bisyo, sa taong hindi naman kapareho ng nararamdaman mo. Ang hirap sabihin na mahal mo siya, pero mahal ka din naman niya, pero bilang kaibigan nga lang. Nakakalungkot, kabisyo, dahil may mga pagkakataon sa buhay natin na umamin tayo. Umamin tayo sa taong nagugustuhan natin, pero hindi naman tayo ginugusto. Tanungin mo nga yung sarili mo ngayon, kabisyo, kung meron ka rin bang taong ginusto na yung panahon na inamin mo yung nararamdaman mo, ang sagot niya lang sa'yo, pasensya na, kaibigan lang tayo. Mababaw na kwento, simpleng-simple, pero meron tayong aral na natutunan. Aral na minsan hindi masama umamin sa taong meron tayong pagtingin. Kesa naman makulong tayo sa mga tanong na what if kung maging kami? What if kung sabihin ko yung nararamdaman ko at parehas pala kami na nararamdaman? Lagi natin tatandaan, kabisyo, na ang katotohanan na magpapalaya sa puso natin o sa mismong sarili natin. Masakit man na marinig na hanggang kaibigan ka lang, at least wala kang regrets sa sarili mo na inamin mo yung totoo mong nararamdaman. Mga kabisyo, napakaganda ng storya na naman natin na napakinggan. Storya ni Axel sa ating programang Rocky Secret Files with Titan Jello. Kaya ikaw, kabisyo, baka meron ka ring storya na tinatago na pwede mong ibahagi sa amin. Maaari mo nang ipadala sa aming Gmail account na rakitera@gmail.com. Malay mo, may isang gabi o may isang araw na kwento mo naman po ang aming binabasa dito sa 90.7 Love Radio. Kaya mga kabisyo, tutok lang po tayo sa lahat po ng mga nakatutok sa 90.7. Kasama nyo pa rin po kami hanggang sa pagbabalik namin ng aming programa ni DJ Rakitera na Top Secret. Kaya handog ko pong awitin sa inyo
It's a beautiful song by Bugoy Drilon, Hilo. Metro's #1 Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Wala dyan. Naaalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmin. Tandaan mo yun. Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Mahal, ito yung tsura ng sisiw ko. Kaya mo ba kainin ang sarili mong sisiw? Napakabait naman yan, Dre. Ako rin mabait, oh. Gusto nyo ba ibubudbud ko na? Ay, maaari. Hindi yan binubudbod, ibinubuhos. Buhos, oh. Dahil yan ay isang Likido. likido. Ako yung okay na. Tikman na natin. Aking ano? Betamax. Ano na tayo, tagay? Tagay. O sige, tagay. Pero nilagay mo na sa bibig mo. Gustong gusto ko talaga ang dugo kapag ang sausawan ay masarap din ito sa alak. Ay, masarap yan. Lasang alak din kasi ay mapait. Ganyan pala lasa ng ring. Uy, blip. Ay, Okay. Ang kasagutan Ang ng kasagutan oras ng- ay wallet o yung lalagyan ng iyong mga barya. Wallet din talaga. Uy, hindi yun yung sagot mo. Mayos ka. Di ba binulong ko sa'yo? Ang aming Ang aming naisip na sagot ay sobre. It's ka. pupunta sa Ooradyo. Ako yung may suggestion. Dahil sila yung mangalawa lamang, maaari lang kinopya ang aming kasagutan. Dapat sila yung kalahati ang puntos na. Binulong ko na sa'yo yun, di ba? Tama, ibinulong na niya ito bago Ikaw ba pa yung man nagsasabi kami ng bumulong. katotohanan? Ako yung nagsasabi ng katotohanan. Why? Why? Nakita ng ating produksyon na Tama. binulong ko agad at Tama. talagang alam mo. Why? Ikaw ay OJT lang namin. Ang susunod ay... Susunod. Okwa! Kabayan. Na pula. May itlog ka bang? Bakit may kagat? Napakalambot nito. Masarap din itong Isaw-saw. isaw-saw sa kape. kape. Sa mainit na kape. Wala, pareha tayo. Pareha kami. Nagigets niya ako. Pareha kami ng humor. What can I say? Ay, kakampi mo! Sorry. Alam ko yan. Alam mo yan? Yun nga eh. Love trap. Kung ano ng trap mo? Dapat sabay-sabay tayong sasagot. Kami ang nauna, kayo naman ang Kahit mauna sa magkakaiba. pagkakaulit. Kapag kayo okay na kami, Para kami patas. sabay-sabay. Dapat nung umpisa pa lamang, ganun na ang naging konteksto ng palarong ito. Kami handa na. Manahimik kayo. Isa, Dalawa. tatlo. Mahulani! Sinasabi? Ano? Mabigani! Hindi ko narinig yun. Oh, isa pa. Roll VTR. Mahulani! Pasensya na at may nakakuha ng eksakto. Uy! Tayo yun. At yun ay ang madaling ba? Amin din kasagutan yun, tama ba? Dahil winika namin sa bilang ng 3, hindi kami nagpaligoy-ligoy at nandaya. Lagi nating tatandaan na ang tunay na pag-ibig ay mapagparaya. Ito, sarap! Nakasagutan. Ay, Wow! Empanada! ang haba! Hala, ganito kahaba. Ayos ba sa'yo ang ganyan kahabang turo? Naniniwala ko na wala ito sa haba. Hindi sa taba. Ganyan ba dapat ang paghahawak niya? Hindi dapat ganito.
Tama, kumpadre. Tama, kumpadre. Sapagkat subalit kung ang sukatan ng binibining ito ay taba, hindi dapat ganito. Malamang ay dapat ganito na. Ganito ang paghawak. Dapat ganito ang iyong paghawak. Hindi ba kayo nalalagkitan? Ikaw ay tuwang-tuwa sa tabang iyan. Ay, masarap to. Nakaking nalang natutusok. Sapagkat yan ay mahaba, talagang matutusok ang iyong alang-alang. Yung ibang turon ay may palaman ding langka. Ang turon sa amin ay may palaman ding dinuguan. Dinuguan? Gusto mo i-try? Punta ka sa Bicol, libre ka. Grabe, favorite niya talaga yung turon. Pareha kami. Okay. Meron na kaming kasagutan, tayo yung magsasabay-sabay na naman. Tatlo, dalawa. Game! Scarecrow! Scarecrow. Ano sa inyo? Pag-iisip. Pantakot ng mga ibon. Pantakot ng ibon sa bukid. Sa palayan. Ang puntos ay pupunta sa ooran. Tayo. Ito dapat. Yes. Dapat ganito, di ba? Sabi ng prod. Ganyan. Yung magpo-cross-cross. Cross-cross. Ayan yung pares mo. Pero sa amin, hindi ko alam sa inyo, kami ay kapag sa probinsya bibili ng taho, may sarili kaming mga lalagyan. Mas espesyal. Napakabuti mo naman kay Inang Kalikasan. Ayan, nice. Susunod na. Sandali lamang, ikay nagmamadali. Iyo. Galunggong. Gunam-gunam. Gunam-gunam. Gunam-gunam? Gunam-gunam, gunam-gunam. Gunam-gunam. Oh? Ano? Isa. Dalawa. Tatlo. Nag-iisip. Calculate. Nagka-calculate. Ikaw ay nangopya na naman. Nahuli ang sagot. Ba't wala kami? Nangongopya. Ang score ay mapupunta sa ooran. Go! Tampalpuke ay isang isda na kung saan ito ay masarap at pwede mong pirito. Ayun ang kasagutan ng Mahal na Radyo. Ang pwede mong bilhin ang isang tampalpuke sa isang palengke at pwede mo rin itong pirito at ulamin. Napakahusay Mahal na mo! Radyo, Kim Chino at Konyo Bicolano. Napakahusay! Na sa una ay isa lang ang puntos pero marahil Hindi mo na kailangan pwede magpaliwanag nang manalo. Sige. Atin ang ibigay dahil sila yung nangulelat kayo. Okay. Atin ang ibigay. Pero parang hindi patas na nananalo Hindi. ang isang Napakalapit. mandaraya. Nangongopya. Nangungurak. Nangungopya. Nogura ka talaga. Ang ampalaya ay kinakain, hindi inuugali. Tandaan mo ngayon ikaw ay nasa taas. Dahil lahat ng nasa taas ay Ibinababa. At lahat ng nasa baba ay Tinataas. At lahat na nasa gitna, kinaka. Anong sagot ng direktor kung kami ba ay tama? Sila nga aming masasabi, nanalo kami. siya lamang dapat. Kaya nga, ngayon. maligaya! Buwan ng Wika! Maraming salamat mga kabisyo! Kabisyo! Mga yes friend! Nakasama niyo po kami. Konyo Bicolano. At Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Kaya naman follow, subscribe, at i-share nyo na rin itong post na to or video na to. Comment na rin kayo. Metro's #1 Love Radio. Basic!
Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Kaya pwede ka ba maging jowa? Anong pangalan mo? Kausapin mo nga, sabi mo mahal mo ko. Mahal ko po yung anak niyo, baka kasalan ko po. Delikado yan. Yakapin ko, o sige. Halika, yakapin mo daw ako para ipakita mo daw kay mama. Anong lugar ba to, kuya? Vito Cruz. O, dito sa may Vito Cruz. Oo. Eh, ma, wag mo na nga akong ireto dun sa ano, sa APAM. May jowa na nga ako eh. Kasama ko nga ngayon eh. Anong pangalan mo? Anong pangalan ha? Randy? Francis. Francis pangalan. Oo. Masipag to. Grabe ka naman. Eh, kahit payat to, kaya naman ito ako buhatin. Diba? Diba, Francis? Oo. Kausapin mo nga si mama ko. Kausapin mo nga, sabi mo mahal mo ko. Dali. Hello po. Sabi mo lang mahal ko po. O si Tanya. Mahal ko po si Tanya. Sabi mo handa mo ko ipaglaban. Paglalabang ka to, te. Oh, narinig mo. Sabihin nyo payatot, hindi ito payatot. Kaya kong buhatin ito, no? Diba? Opo. Oh, kaya. Basta wag mo na akong reto sa iba, ma. Kaya mo daw ba akong buhayin? Oo. Ha? Oo. Pauwi ka sa camera. Correct. Ano po ito, kuya, na lugar? B.O. Campo. B.O. Campo. Vito Cruz, oo. Sa may
ma. Huwag mo na akong ireto sa iba. Pa ba ako ireto sa iba? Oo, may jowa na ako ngayon. Ang kulit naman. May jowa na ako. Oo, kasama ko nga ngayon eh. SG siya. Oo. O, ano naman? Hindi to payat, no? Kayang-kaya ko buhatin ito. Di ba? Kaya mo ko buhatin. Ano pangalan mo? Arnel, Ma'am Arnel. Oo, si Arnel kaya. Oo, ilalaban ako dito ng putukan sa basilan. Di ba, Arnel? Di ba mahal mo ako, Arnel? Sabi mo nga sa mama ko, nasa ibang bansa to eh. Sabi mo, opo, mama. Opo. Mahal mo ba ako? Sabi mo, lakasan mo daw. Opo. Oh, narinig mo na, ma. Grabe ka, mapanghusga ka. Arnel! Arnel, babay ka na kay mama. Halika na. Kaway ka sa camera. Teka lang, tumigil ako. Oo, dito muna ako sa lilim. Ang init eh, kasi kanina mo pa ako kinukulit. Eh sana kanina mo pa sinabi. Dito na ako sa may sa may Lasal. Hindi ako natatakot sa kanya. Grabe ka talaga. Ma, wag mo na akong ireto sa iba, ma. May boyfriend na nga ako, ma. Oo, kasama ko nga siya ngayon eh. May motor siya, ma. Kaya, hindi ka ba maging jowa? Anong pangalan mo? Dane, ma'am. Ha? Dane. Dane. Dane? Dane ang pangalan niya, hindi siya payat. Motor mo ba yan? Ano? PCH na po din, ma'am. Oo, may motor to, pero dito payat. Kaya nga ako nito buhatin eh, di ba? Dane? Yes, ma'am. Mahal ako nito, ma. Tsaka mabubuhay ako nito. Di ba handa mo akong buhayin, Dane? Sabihin mo kay mama nga. Opo. Opo, ma. Sabi mo. Opo. Sabi niyo mo, mahal ko si Tanya. Mahal ko si Tanya. Oo, narinig mo, ma. Grabe ka, naiyak na ako sa'yo eh. Hindi ba mahal mo ako? Sabi mo kay mama. Opo, ma'am. Umuwi ka na dito, ma, para mapatunayan mo, ma. Sige, ma, babay na. Kaway ka sa camera. Thank you, Day. Sorry. Grabe ka naman, ma! Andito ako. Oo, sa may Lasal. Huwag mo na ako reto sa AFAM. May boyfriend na nga ako. Kasama ko nga siya ngayon eh. Hindi siya payat. Okay lang, katamtaman. Kaya kong ibalibag. Hello? Hindi, nagsusuklay naman to. Grabe ka naman. Anong pangalan mo, kuya? Anong pangalan mo? Dali. 30 po. 30. 30. Mahal ako ni 30 kahit mas bata siya. Ilan taon na ba, 30? 22 po. 22 pwede na ito, ma. Anong parang anak ko? Hindi. Grabe ka naman, ma. Mahal ako ni 30. 30, di ba handa mo akong buhayin? Kahit 22 ka pa lang. Sabi mo kay mama, opo, ma. Yes po. Sabi mo, mahal na mahal mo si Tanya. Dali, sabi mo. Sabi mo lang, dali. Mahal ko po si Tanya ka mo. Mahal ko po si Tanya. Oo, narinig mo, ma. Hindi. Hindi payat. Okay lang. Sakto. Opo, ma. Yakapin ko. O, sige. Yakapin mo daw ako para ipakita mo daw kay mama. Ipakita mo daw kay mama naman. Oo. Ayan, nagmamahalan kami. Kaway ka sa camera. Ay, kaway na 30. Hello? Andito ako sa may Kuya, tough to, diba? Andito sa may puno. Oo, malapit sa may Lasal. Grabe ka naman, ma. Tapat ka po, tapat. Tapat po. Huwag mo na ako reto sa iba. Kasi may boyfriend na nga
ako. Kasama ko nga siya ngayon eh. Ang pangalan mo, kuya? Ang pangalan mo? Ang pangalan mo, kuya? Ang pangalan mo? Oo, kasama ko siya. Hindi siya maliit. Sakto lang. Hindi siya kulot. Grabe ka naman. Kuya, nag-aangkas ka ba? Saan ka ba? Hindi lang ako. May inaantay lang siya, pero hindi siya tambay. Grabe ka naman. Joshua, pangalan mo, di ba? Sabi mo, Joshua, mahal mo ko. Sabi mo sa mama ko, mahal ko si Tanya. Dali. Sabi mo. Sabi mo na, mahal ko siya. Dali lang. Ma, hindi. Nahihiya lang siya sa'yo, ma. Sabi mo lang, mahal ko si Tanya. Sabi mo. Sige na. Nakita kita ni mama eh. Sige na, kuya. Sige na. Ayaw mo kumayaway ka sa camera. Kawai, sa Love Radio po. Kuya, CCP to, di ba? CCP. Oo, sa CCP. Dito ko, sa may kay kuya ha. Oo. Grabe ka naman. Huwag niyo na ba ako ireto sa iba, ma? May boyfriend na nga ako. Kasama ko siya ngayon nga eh. Si mama. Ano pangalan mo, kuya? Bonjing ko. Bonjing eh. Ano kung Bonjing pangalan niya? Okay lang yun. Hindi, ganito yung mga bet ko. Yung mga 45. Ilan taon alam ako? Oo, 60 na to pero parang 45 oh. Mahal ba ako nito, ma? Ma, kaya akong buhay nito. Di ba, Bonjing? Sabi mo nga si mama, sabi mo, mahal na mahal mo ko. Mahal ko po yung anak niyo. Oo. Nakahal po ako, kaya nabubuhay ako eh. Mahal ko yung anak niyo, pakakasalan ko po. Pakakasalan ko po yung anak niyo, kahit sa ating bata. Narinig mo, ma? Ha? Narinig mo? Mahal na mahal ko si Bonjing. Di ba, Bonjing, mahal mo din ako? Mahal po. O, mapag-uwi mo dito, makikilala mo si Bonjing. Opo. Di ba wala ka namang may asawa ka ba sa dati? Wala, dati pa yun. Past is past, never discuss. Opo. Love you, ma. Opo. May paglalaban ako ni Bonjing. O, yakapin mo daw ako, Bonjing. Oo. Tingin ka sa camera. Metro's #1 Love Radio. Basic! Hello there. Hi, guys. Hi. Gagawa kami ng Sushi. Ay! 1, 2, 3, go. Hello. I'm so unsure what to do. Open your eyes. Open your eyes. Okay. Ayan. Wala akong makita. Tanga ka ba? Hello everyone! Welcome to this kalokohan video once again. And today we are doing Sushi Bake! Okay, RG? Wala kaming Let's choice! go! Okay, let's do this! Wala naman tayong timer. Okay. Kailangan niyo ilagay yung rice. Okay, this is the rice. Okay, buksan mo. Sarap buksan. Okay. Ba't kailangan niya ilagay yung rice dyan? Ano sa container na eh? Ilalagay sa... Ilalagay mo daw? Sa container. Siguraduhin mo talaga, Tanya at Chinita, siguraduhin mo talaga, alam mo yung ginagawa mo ah. Kailangan niya ilagay yung rice dito. Mixing bowl. Bowl. Wala kayong budget pang bowl? Okay, wait, ito. Girl, Okay. ito, yan. Lagay mo tayo yung rice. Dyan. Ito yung rice. Yan, tama. Lagay mo pa. Sige pa. Ay, buhos malas. Sasagat ko na ba? Lagay mo. Okay na. Ayan na. Ayan. Okay, nilagay niya na. Okay, safe. Walang tapo. And then, ba't lagyan ng suka? Tama. Okay. Okay. So, mamaya mo na. Isang kutsara lang. Pwede Na. siguro. Okay, this one Okay. is the suka. Lagyan mo ng konti lang talaga ko! Bukas na to? Ay, bukas na yan kasi it's already used. Anyway, Oh. Na! Okay na yan! Okay na yan! Okay na? May Okay na yan! nalagay na, okay. And then, ay! Babali na. Dapat pala sandok ang gamit natin. Okay, this time,
on your left side. Kailangan to i-mix, di ba? Mamaya mo na gawin yan kasi maghahalo ka pa ng tuna. Sige. Sorry. Okay. Ay! Bilang ko gusto mo. Ay! Okay, and then you... Hi! Lahat na ba? Lahat! Hi! Guess na, alam mo, lahatin mo na. Ay! Wag ka pala! Hindi daw lahat. Wag yung oil. Ayaw ni Tanya yung oil. Nahihirapan na kami. Ayaw mo ni Tanya yung oil. Push! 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 Marana! Push! Push! Some more! Parang ako yung mabibigay sa boses ni Shai. More. Ayan. Sige. Sige, more. Sige. Sige, Ganyan. sige. Ganyan. Todo mo na. Todo Sige. na Okay na natin yan. Alam mo, to. okay na yan. Kailangan Okay na yan. performance Okay na level, yan. okay. Alam mo, And then- More, hindi kita narinig by the way, ha? Wala pala narinig. More, wait lang ha. Okay. May And spoon na then- naiwan sa loob. O tapos, next. Tiyag ka nga. Next is... Okay. Panakarap pa. Okay, on the pinaka-left side of the table, yun naman pala, pwede naman pala ibigay kay More. Baba mo na kamay mo, baba mo. So, yan! Very good! May ganito kami sa bahay. Wow, nag-spoon pa siya, dumi-dumi na ng kamay niya. Oh, grabe. Four. Nasasarapan na, wala pa. Ito tapos. Okay, next. Kapag nagluluto ako, naghugas talaga ako ng kamay, pero dito lang talaga. Dudurugin niya. Mamaya. Wala na tayo! Hindi ko na makita kung saan yung I'm fine. edge. Okay. Hindi ko nakapa. Yes. Sige. Yan, one more. Yan. What you're holding. Open it up. Yan. And then, Tapos mo na get ba? one. Get one, tapos pasubo isa. Okay. Lahat sila. Porkin. Lahat. Lahat talaga yan, lahat! Lahat! Sabi lahat, diba? Yan! O yung ano, do not Ay, durugin mo na. Mama yung do not eat. You squish it with your hands. Squish it with your hands. Friends, Bago mo ilagay ano dapat. yung sabihin nun? Wait! Tanya, dyan ka lang! Manahimik! Actually, tahimik ka na. Ano na nangyayari? Okay. The other seaweed packets are behind the square bowl. May sili Tapos na sumama pang... Ito. Oh, okay. Yes. Yan. Oy, sorry guys ha. Kinamay-kamay na. Yes, like that. Ay! Pwede na yan. Subo mo kay Tanya. Subo daw yung sabi ng prompter natin! Pasok mo. Maria, makinig ka. Makinig ka. Yes. So, may nahulog yung silica package. Oo. May nahulog sa loob. Okay. So, anong gagawin Put your ko? hand down into the bowl. Tapos, sorry. Lower, just one hand ang kailangan mo. Left hand lang. Left hand. Yan. Move it to the left. Lower. Sorry. No. Sige pa. Yan, down. Put it down. Yan. Bata! Yan, okay. Punta na lang sa June. Okay, stop. Mamaya na yung ginagawa. Ano na gagawin? Gutom naman Okay, to. what you do is, you put your left hand in the front, and then move it to the left. Left pa. Yan, kunin mo. Yan yung June. Okay. Tapos lagay ka ng onti. Get the spoon. Okay. Yan. Okay na. Sige. One more. Okay na yan. Sige, okay. Tabi mo na yan. And then, the sriracha. And then, okay. Put your head. Yan. Ay, Wag! Ito na. Okay, pwede rin naman. I mean, it's also effective. I mean, gano'ng kadami? may spout, pero okay lang rin naman. 1, 2, 3. More! One more. More! Last! Yeah, okay na yan. Okay. Akala ko tapos na eh. Kumain na kayo kanina. Kung may sinasabi ko sa akin, hindi kita marinig. Balik tayo sa yung seaweed packets. Okay. That is right behind. Oh, no! Oh, I could love you so much. Tapos, gagawin na nating seaweed wrap. Okay. Hindi ba? Dudurugin na naman. Okay, Durugin na naman. pang garnish. Okay. Yeah, kunin mo lahat. Durugin mo. Madumi ng kamay mo. Huwag ka nang maarte. Yan! Oh, lakas mo na itong galit mo kay DJ Shine. Yan. I-shoot mo sa bowl, ha? Okay, may nalaglag. Okay. Can you zoom in into this? Tingnan mo.
Tingnan mo, hindi halo. Hindi na halo, pero okay lang. It's fine. Bakit lahat Susubuan niya na nilagay? ako. Hindi ba dapat may matitira Kausa mo ba ako? Kausa mo ba ako? Alam mo ba hindi kita naririnig? Ha? Ha? Oo. Say oo. Is she speaking to me? Because... Kasi di ba dapat may isa na pang-rap? Tapos, Show bakit your lahat nandito sa loob? mama. Di ba gaganyan? Tapos, In ano? the... Okay na to? I'm on your left, on your left. Ay! Anong lasa? Not bad, ah. Ang laki nung kay Tonya. Ang laki, kayang-kaya ni Tonya yan. Kaya niya to! Pasok mo. Pasok mo. Pasok mo. Isang subo. Laki, grabe. Huwag ka madumihan. May kinakain ka mas madumi dyan. And finally, ikaw. Kailangan mo rin sumubo. Yeah. Sige, Yes, dahil of course. ako gumawa nito. Dapat nga ako yung tumitikim eh. Kasi ako gumawa nito. Yung ang laki rin. Kayang-kaya ni Morena yan. Happy na ba kayo sa pinagagawa niyo sa amin? Okay, now it's time for you to take off your blindfold. Haha! Again, Joe, si songs, by the way. Fairness, sarap, kinamay. In fairness nga, oh. Kaso tingnan mo. Tingnan niyo muna. Ay! Hindi halo. Yung iba. Finish fried up. May kasamang silikat packet pa yan kanina. Uy, not bad. Oo, ayan. Thank you for watching, everyone! Thank you! Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saan sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang
nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo. Tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede samahin ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Dapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Ikaw, Kurt. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala dyan. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Good evening Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila. Oras na muna po natin sa buong kapuluan is already 10:55 PM at kayo po'y nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kasama niyo po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo. DJ Titan Jalo. Mga kabisyo, isang panibagong araw na naman para sa ating lahat. Isang panibagong kwento na naman po ang ating mapapakinggan sa ating caller ngayong gabi na to. Kaya hindi ko na po patatagalin pa. Ito po ang programang hindi kahusgahan, bagkos ikay pakikinggan. Ito po ang programa na nagpo-promote sa radyo ng We Listen and We Don't Judge Culture. Kaya po mga kabisyo, nasa kabilang linya na po natin ang ating top secret caller. Good evening po. Hello po, good evening. Ma'am, una muna po sa lahat, nais ko po kayong kamustahin. Kamusta po kayo? Mabuti naman po. Kayo, kumusta?
Mabuti din po at maraming salamat po sa pangangamusta nyo rin po sa amin. Ma'am, itago na muna po natin sa pangalan ang ating caller ngayong gabi na to. Anong pangalan po, ma'am? Tawagin niyo na lang po akong Gabriela. Wow, Gabriela. Alapan. Parang kanta lang Hands up, Gabriela. Ayan, no? Ma'am Gabriela, ilang taon po? 39 po. 39 years old. Taga saan po kayo, ma'am? Nagtatrabaho po dito sa Hong Kong. Nagtatrabaho po kayo sa Hong Kong. Ma'am, maaari po bang palakasan po medyo yung boses ninyo para malinaw at maintindihan po tayo ng mga listener natin through on-air at online po? Okay, sige, DJ. Maraming salamat, ma'am. So, ma'am, 39 years old from Hong Kong. Itago natin sa pangalang Gabriela. Ang aking tanong, ano ang top secret mo? Ang top secret ko po ay matagal nang natapos ang relasyon namin pero wala pang nakakaalam, kami pa lang dalawa. Ma'am, ulitin ko lang po, tama po ba ako ng pagkakarinig sa inyong top secret? Matagal na pong natapos ang inyong relasyon pero walang ibang nakakaalam, kayong dalawa pa lang. Opo. Okay. Ma'am, gaano po katagal na kayong magkarelasyon muna netong guy na itago na muna natin sa pangalang ano, ma'am? Gary na lang. Gary? Siya si Gary. Opo. Okay. Itago natin sa pangalang Gary. Gano'n na po kayo katagal neto ni Gary bago kayo maghiwalay? Mga 11 years. Long distance relationship. 11 years. Okay, backtrack tayo, ma'am. Pwede mo ba akong kwentuhan paano kayo nagkakilala? Okay po. Para siguradong mas klaro ang kwento. Yes, ma'am. I will start from the moment we met. So, nakilala ko siya sa isang platform na textmate.com ang tawag dyan. Way back 2014 po. Okay. 19 yun. Tapos nakita niya ako doon hanggang sa nag-inad niya ako sa Facebook hanggang nagkabutihan, ganon. Pero nung una, hindi pa niya ako yung parang nililigawan. Lagi niya daw ako nakikita, ganyan-ganyan. Tapos nag-try siya. Tapos naging kami na. Nagkabutihang loob. Gano'n kayo katagal nag-usap, ma'am? Matagal po kasi mga 2009 kami parang nagkikitaan doon sa sa platform na yon. Yes. Tapos saka kami lang nagrelasyon noong 2014. Uy, medyo matagal nga, ma'am, no? Opo. Kaya nahiya daw siya tapos yun, parang kaibigan lang, ganyan muna, chat-chat, ganyan. So, 20, ano ba yun? Tapos sinabi ko sa kanya, nung nanliligaw na siya, sinabi ko sa kanya na I was separated and with 2 kids. At ang sabi niya, okay lang naman daw. Tanggap niya kung ano ako. Kasi siya 100% binata siya. Tapos ako separated. So, okay, medyo humanga naman ako kasi tanggap nga niya ako. Pinoy po ba So, itong pinag-uusapan natin, Ma'am Gabriela? Opo, Okay opo, parehong Pinoy. Pero nasa ibang bansa siya noon. Andito na ako sa Hong Kong noon eh. Nandun din siya sa sa Middle East. Okay. Ma'am, matanong ko lang din, kamusta po yung naging takbo ng relasyon ninyo? Natanggap niya na meron kang anak, separated ka. Kamusta naman po yung treatment niya sa inyo at syempre dun sa bata? Kasi mga anak ko okay naman po. Tanggap niya yung mga anak ko, pero yung mga anak ko nung una, parang parang hindi nila tanggap kasi
ba't ka makipagrelasyon sa ano, binata, ganyan, ganyan. Eh, kahit mga bata pa, parang negative na yung ano nila, yung pag-iisip nila. Mhm. Yung akala nila hindi, walang, sa isang single mother, walang tatanggap sa katulad ko, ganyan. Pero yung ex ko, pinakita naman niya na talagang sincere siya. Kaya umabot kami ng ano, ng mga 11 years. Wala po ba kayong nagiging pagtatalo sa 11 years ninyo? Ano yung Ah, pinakamabigat na hindi. pag-aaway ninyo? Ayun po, yung kung ikukuwento ko yung buong-buong ano, para mas maintindihan mo po. Okay, ma'am. Thank you, ma'am. Yes po. So, to make it short, the story ano, merong ano, yung merong marami na yung ano, napapansin ko na nagbago sa kanya nung 2022 na nagsimula, nag-start na parang marami ng unusual na ginagawa niya, yung mga gano'n. Kasi nasa Middle East siya, nandito ako. Pero minsan nagkikita naman kami every 2 years, kasi 2 years lang ang bakasyon niya, eh. Ako yearly ako umuwi, pero sa kanya 2 years. So, every 2 years kami lang nagkikita. Pero nung 2022, ano siya, eh, maraming nagbago na napapansin ko. Nag-ano siya, halimbawa, hindi na siya nagpo-post ng dalawa kami, yung mga ganyan. Yung parang sinasama niya ako sa mga post niya sa FB, ganyan. Basta maraming nagbago. Tapos sabi ko, inano ko siya, yung tawag nito, 'pag nagpo-post siya, trina-try kong i-check yung mga nagre-react, ganyan. Tapos talaga isa-isa ko silang Chine-check. oo, chine-check, Ini-stalk. ini-stalk ko talaga sila, opo. Tapos ano, ayun, lumalabas na yung mga ano, yung mga iba kasi naka-private, hindi ko mapasok. Yung mga iba naman maraming ano siya, naka-public lang. Kaya nakikita ko yung mga post nila, nandun siya, kasama siya. Paano kasama siya hindi ko naman nalalaman. Siguro normal lang naman po siguro yung may girlfriend ka, may relasyon ka, dapat kahit konting update lang naman po sana, 'di ba? Kaso wala. Oo, kaso wala siyang ano, tapos andun siya, kasama siya sa mga puro babae, eh, mag-isa lang siya na lalaki. Pi-picnic sila, tapos vi-videoke, nakikipag-duet siya sa isang ano, sa isang babae, tapos ano, ang sweet-sweet nila, tapos panay sigawan yung mga kasama nilang babae, yung parang tinutukso sila, ganyan. Sabi ko, "Ah, wala man lang ako nalalaman ng mga gano'n na gimik niya." Kaya doon ako nagtaka talaga. May mga ginagawa pala siyang ano, kaya pala nagbago bigla. Kasi puro mga babae yung kasama niya dun sa trabaho, eh. Marami din lalaki, pero ewan ko, sumasama siya sa mga babae. Mhm. Tapos, nung nakita ko yun, kinompronta ko siya. Sabi niya ganyan, ganyan daw. Siya lang naman daw ang lalaki dun sa team nila, ganyan. Pero ang sabi ko naman, bakit di ka nagsasabi sa akin? Anong dahilan mo, ba't di ka nagsasabi sa akin kahit man lang sabihin mo na sasama ka sa kanila, okey lang naman sa akin. So, ang reason niya baka daw magselos ako, mas maganda na yung magselos ako, 'di ba, kaysa yung makikita ko sa iba yung picture na niya. Yeah. Kasi bilang isang girlfriend, alam mo yung pakiramdam na hindi naman niya dati ginagawa tapos biglang ginawa. Mhm. Yung gano'n, yung mga unusual na gawain. Mhm. So doon na kami nag-start na nagkala-kalabuan. Tapos sabi ko, "Sige, pagbibigyan kita pero sana i-promise mo na 'pag may lakad ka sabihin mo sa akin." Ganyan. Kasi tuwing matapos ang trabaho niya sabi niya, "Bahay trabaho lang ako, bahay trabaho, tulog." Tapos makikita mo siya, nandun siya, kasama siya, nakikipag-videoken sa mga babae, yan. Ta's eto na yun, yung ano, sinubok ko siya. Naglagay ako ng ano, pinalitan ko yung profile
picture ko nang kasama siya. So, mga ilang araw lang, may nag-chat na sa akin na babae. Anong sabi? Talaga, parang gumawa ako ng pain. Sabi niya, "Sino ba yung kasama mo dun sa profile picture mo po?" Sabi niya. Sabi ko, "Boyfriend ko." "Ha? May girlfriend pa pala siya, kayo pa pala?" Sabi niya nung babae. Eh, sabi ko, "Opo, matagal naman na, 2013, 2014 pa kami magkarelasyon." Kasi sinasabi daw ng boyfriend ko na wala na kaming komunikasyon, matagal na nga daw kaming walang komunikasyon. Mhm. Opo. Tapos humingi siya ng proof. Sabi ko, ano pa ba ang kailangan mo ng proof? Ba't ko naman ilalagay yung profile picture ko diyan sa yung picture niya na kasama ko kung hindi kami, sabi ko. Humingi siya ng proof pa rin. Eh, di binigay ko yung Hello, ma'am? Nawala po kayo, ma'am? Mga kabisyo, nag-connection loss po ang ating caller ngayong gabi na to. Tayin po natin kung makakabalik pa itong caller natin. Nakakaawa lang, no? Dahil nandun siya sa sitwasyon, mga kabisyo, na nalaman niya na tinatanggi pala siya ng kanyang boyfriend. Sinasabi sa ibang babae na single na siya. Mga kabisyo, taray natin kung tatawagan pa natin or makakatawag pa itong caller natin ngayong gabi na to. Masakit lang na nandun na tayo sa punto na yun. Napapakinggan na natin kung ano yung punot doon. nawala po? Yun, ma'am. Thank you so much, ma'am. Muli ka nakabalik. Hello, ma'am? Opo, nawala. Okay lang, ma'am. Kalma mo lang, ma'am. Kalma mo lang, ma'am. Okay lang po yun. Ma'am, natapos po tayo doon sa nanghingi po ng proof. Itong girl na ipasa mo daw pa Opo. talaga kung totoo pong girlfriend ka neto ni Guy na itago Yes. natin sa pangalang Gary. Tama? Yes po. Okay. Anong hiningi niya sa yung proof, ma'am? Ano yung mga sinend mo sa kanya? Nag-send ako ng yung previous na conversation namin. Mhm. Oo. Siyempre binigay ko yung tapos sinend ko din sa ex ko kung sino yung babae nagcha-chat sa akin. Sabi niya, hindi daw niya alam. Pero yung mga kwento namin, parang yung kwento namin ng dalawa, ng ex ko, kinuwento rin sa akin ng babae. Paano niya malalaman yun kung hindi galing dun sa lalaki, Tama. sa ex ko? Mhm. Opo. Kaya biglang ang gulo-gulo na yung tapos talagang nanginginig na rin ako sa nervous. Alam mo yung gano'n, yung biglang may magcha-chat sa'yo na babae. Tapos sabi niya, "Hindi, okay lang. At least nalaman ko, gusto ko lang makasigurado kung kayo pa o hindi." Sabi niya. Natanong po Ayun. natanong mo po ba doon sa kumontak sa inyo kung anong meron sila neto ni Guy? Ayun nga po, medyo parang nagkakabutihan nga daw po sila. Okay. Mm. Ma'am, matanong ko lang din, mama. Ilang taon na tong Sige. guy na pinag-uusapan natin na si Gary? Mas bata po sa akin. Ilang taon, ma'am? Let's say mga 36. 36. Okay. Yes Medyo po. onti lang Tapos naman ang 39 layo, ako. ma'am. 3 taon lang, di ba? Opo. Okay. So, kinumpronta mo to si Gary nung oras na malaman mo din na may nakakamabutihan pala siyang babae. Siyempre, hindi ka naman pwedeng magalit doon agad doon sa babae. Tama, Gabriela? Kasi Opo. ang kailangan mong komprontahin dito si Gary. Kasi siya Opo, mismo siya talaga. siya ang punot dulo na ito eh. Siya talaga ang inano ko, ginulo ko muna. Anong sabi mo? Kasi ang sabi niya, hindi daw niya talaga kilala. Talagang pinaninindigan na hindi niya daw kilala. Sabi ko naman, bakit niya alam yung kwento ng buhay natin dalawa kung hindi mo sinabi? Wala naman siyang malalaman kung hindi ikaw ang nagsabi. Kasi tayo lang nakakaalam. Sabi ko. Anong sabi? Pero wala talaga, hindi niya aminin. Pero
sa akin, alam na alam ko kasi pag karelasyon mo yung isang tao, mararamdaman mo kung nagsasabi siya ng totoo. Totoo. Tama. Opo. So, sabi ko sa kanya, pwede mahingi yung password mo ng messenger mo kahit ilang araw lang kung totoong walang nagcha-chat sa'yo na babae. Sabi niya, araw-araw niya sinasabi, oo, ibibigay ko sa'yo, oo, ibibigay ko sa'yo, hanggang wala, hanggang umabot sa hiwalayan. Tapos Nagti- pinapili ko pa siya ng ano, kung ayaw mo talaga ipagkatiwala sa akin yan, wala naman mawawala sa Facebook mo kung papasukin ko. Kasi hindi mo ko kayang hindi mo ba kaya akong pagkatiwalaan? Wala naman akong gagawin diyan, titingnan ko lang naman, sabi ko. Talagang ayaw niya. Tapos ang sabi niya, hindi daw niya mapalitan yung yung mga hindi valid na reason. Talagang natuto na siyang magsinungaling o kaya natuto na siyang yung maghanap ng dahilan, mga ganyan, para lang hindi siya mabuko. Ta's ang sinabi ko sa kanya nung talagang parang hindi na ako alam mo yung 'pag nasira na yung tiwala mo sa isang tao, parang mahirapan ka ng Ibalik. ibalik yung parang may May trust na, issues ka na. may nawawalan ka na ng gana, may trust issue ka na. Oo, ma'am. So, ang sinabi ko sa kanya, sige kung ayaw mo 'di mamili ka, password o ako, sabi ko. Anong sabi, ma'am? Yun ang masakit, doon nag-end na po yung story namin ang sabi niya, "Sige ganito na lang, bigyan mo ako ng pagkakataon na ayusin ko ang buhay ko," sabi niya. So, ibig sabihin, ang pinipili niya yung password, talagang prinoprotektahan niya yung Facebook niya. Grabrera. Sorry pero grabe naman kasi pinapili mo. Ba't naman kasi Hindi, ba't ang ka simple nagpapili naman ng po, password? Pinalit mo ang yung sarili mo simple sa password, 'di ba? oh, 'di ba ang simple lang naman po sana, password lang po yun, eh. Mm. Kung talagang ano siya, kung talagang nagsasabi siya ng totoo, kung Mhm. honest siya, kung loyal siya, ibibigay niya yun sa akin. Makes sense, pero may mga tao, eto ma'am, ma'am, paintindi ko lang din sa'yo. Totoo naman, tama ka dun sa punto mo, ma'am. Pero may mga tao din talaga kasi na kahit wala silang tinatago, ayaw talaga nila magbigay ng account, Oh, alam ko naman po yun 'di ba? kasi ano yun, Pero eh, kasi iba yung sa case mo, eh. privacy yun, eh, Yes, sa case mo privacy. naman, ma'am, gusto mo lang din malaman talaga kung meron siyang tinatago. Kaso ma'am, hirap na hirap siguro itong si Gary na mag-delete, kaya pinili niya na lang yung password, ma'am. Hindi, parang para sa akin, ako kaya kong ibigay yung password ko sa kanya kasi sabi ko nga sa kanya, exchange kami. Kasi minsan 'pag nagseselos siya, ibibigay ko yung password ko, ayaw niya kasi siguro prinoprotektahan niya yung sa kanya, Hindi ma'am, ayaw kasi niya tsaka ibigay. ma'am kung gusto magloko kahit hawak mo yung account ng isang tao, hawak mo yung Oo, tama Facebook po, niya, tama. Instagram Oo, niya, cellphone niya, kung talagang gusto magloko, makakagawa ng paraan. opo, opo. Talaga kasi long distance nga po, eh, hindi ko nga nakikita lahat yung ginagawa niya, tama naman. Pero tapos siya na mismo yung yung bumitaw, sabi Mhm. niya, bigyan ko na pero yung pagkasabi niya kasi bigyan ko ng panahon na baguhin yung sarili niya, ganyan, ganyan. Parang doon na mismo parang inaamin niya talaga na meron. Mhm. Opo. Kasi nandun siya, nagpapakasaya siya, siyempre malakas yung loob niya na 'di ba, bumitaw kasi merong kasama siya dun. Ako nasa malayo. So, ganito yung nangyari na. So, after ilang buwan, as in nawala na kaming komunikasyon, hindi ko na rin siya ginulo. Ang hirap na rin yung pinagdaanan ko no'n bago ako nakapag-move on. Mhm. Dami ko ng dami ko ng naging tattoo dahil sa yung hirap kong mag-move on, yung sobrang sakit. So Yung nagpapa-tattoo ka, ma'am? yes po, yung sakit sa puso mo na hindi mo mailabas, parang gusto ko rin yung yung parang pisikal na
yung gusto ko yung nakakaramdam ng sakit. Yes, Kaya ma'am. ang dami kong napatato. Naiintindihan ka Pinatato ko namin. nga yung pangalan niya sa katawan ko noon, pinatanggal ko rin Mhm. para lubusan ng mawala. Tapos ganito ang nangyari, nung ilang buwan na kaming wala, tapos parang may nakapagsabi sa akin na nakauwi na ng Pilipinas. So ibig sabihin 'pag nakauwi ng Pilipinas siguro, wala na rin sila, parang gano'n. Tapos biglang parang nagpaparamdam siya. Nagcha-chat siya sa ano, ilang number na yung nagamit niya, nagcha-chat siya sa akin sa WhatsApp, ganyan. "Kumusta ka na po?" Kahit gumagamit siya ng ibang number, alam ko na siya yun, eh, kasi yung the way na mag-chat, alam mo kung ilang taon mo na nakaka-chat yung isang tao, alam mo kung sino yun. Mhm. Kahit gamitin pa niya ng ano, 1,000 number. So sa madaling salita, ma'am, kumontak siya ulit sa'yo? Opo, nagcha-chat siya. Meron siyang isang ano, main account na ano, yun ang alam ko kasi may ano siya dun, may picture siya dun. Alam ko minsan, bina-block ko, nagcha-chat siya. Tapos minsan naman ina-unblock ko. Kasi gusto ko yung maramdaman din niya yung ano, yung hirap ng maghahabol. Mhm. Kasi ginawa ko yun sa kanya, eh, nung naghabol ako, eh. Sabi ko, "Ba't alam mo naman 'pag mahal mo yung isang tao, hahabulin mo hangga't kaya mo. Pero 'pag hindi mo na talaga kaya, bibitaw ka na rin." Mhm. Gano'n ang ginawa ko. Tapos ngayon nagcha-chat siya. Kailan lang yung 4 na ginamit, nung last week lang yun. Tapos nakita niya yung ano, yung number ko sa Viber. Ay yung ano, oo, number ko sa Viber kasi first time ko nag-ano ng Viber, eh, dahil lang dito sa ano, sa programa niyo po. Kaya ako nag-ano, nag-DL. Nag-download, oo. Oo, nakita daw niya. Tapos pero hindi niya inamin na siya yun. Sabi niya, "Nakita ko lang dun sa ano, sa puwede po ba makipagkilala?" Sabi niya. Hmm. "Nakita ko lang yung number mo dun sa ano." Pero alam ko na siya yun, eh, kasi yung the way na mag-chat, yung may mga po, may mga ganyan, siya yun, eh. Tapos nung in-block ko, ayun na bumalik na yung ano, may 2 number na naman kasama na yung ano, main number niya sa WhatsApp. Yes, parang ano siya, nakita ko nga yung ano, yung profile niya dun na whatever happened, I still love you sabi. Ay, gano'n? Opo. Whatever happened? Ano ulit? What Whatever what whatever happened to us, I still love you sabi. Whatever happened to us, I still love you. Gano'n ba? Tama ako? Opo. Mhm. Kaya Papansin sa'yo, 'no? oo, talagang ano, yung So pakiramdam ko diniretso mo siya, ikaw ba talaga 'to? ay, Sinabi mo? hindi po, hindi sinisin ko lang siya, pero hindi wala na akong ganang mag-reply kasi Totoo? gusto Hindi ko ka yung ano, kinilig? eh. Hindi po, wala na talaga. Oh, ba't biglang may Hindi, tawa? hindi gusto ko yung ano, yung maramdaman niya yung sakit talaga. Yung sakit ng ano, yung hindi pinapansin. Kahit pang ano, kahit anong gawin niya, hindi na talaga ako babalik sa kanya. Tsaka Mhm. ayun nga po yung gusto kong hingian ng ano, hingan ng payo sa inyo Mhm. kung, alam ko naman ng sagot na kausapin ko siya, dapat meron kaming klarong ano, yung pag-uusap, mga ganyan po. Para yung kung talagang ayaw ko na, kakausapin ko siya ng maayos para wala ng ano, habulan, ganyan. Pero parang yung puso ko parang ayaw kausapin. Bakit ayaw, ma'am? Ano po, kasi ewan ko, masama naman talaga siguro ang ano, yung parang gaganti. Kaso nga lang parang wala na akong lakas loob na kausapin siya. May mababago ba, ma'am, 'pag kinausap mo siya? As in nawala po kasi meron akong iba. Hindi, oo nga, yun nga, 'di ba? So, walang mababago kung kakausapin mo din siya, ma'am. Kaso nga lang, 'pag kakausapin ko siya, hindi ko rin maintindihan kasi parang dapat naman talaga na kausapin ko siya para tumigil na siya. Okay.
So ma'am, ang hinihingi mo ngayon ng advice dito sa ating programang Top Secret, kung kakausapin mo pa tong tao na to pero nagdadalawang isip ka. Opo. Dadalawang isip ka dahil meron ka na rin namang partner ngayon at At gusto saka mo mapa-feel sa kanya yung maiwanan at hindi napapansin. Tama? Opo. At saka, anong sabi mo ma'am? At saka yung yung pinaka-main ng ng title ng story ko is Ayan, naglagay ka pa yun. ng title talaga. Yun nga po. Dut, tandaan mo tong Yung title ha. Lalagay ito sa O sige, yun nga po, ano? yung hiwalay na kami, pero kami lang dalawa nakakaalam, di ba? Hiwalay na kami pero kaming dalawa lang nakakalam. Nabanggit mo na yan kanina, ma'am. Ayun nga po. Kasi yung mga relatives namin, both side, wala pa talaga nakakalam. Yung Facebook namin, parehong Facebook namin, andun pa talaga at yung mga picture namin dalawa. Nandun pa, di pa nadidelete. Okay. Oo. Ako naman, maaari na ba ako magtanong ngayon? O, sige po. Okay. Unang-una muna, gaano muna kayo katagal wala na? Mula pa, mga April siguro last year. 1 year na. So, 1 year na. Okay. 1 year na kayo. Gaano na kayo katagal ng bago mo? Bago pa lang po. Bago pa lang. Gaano nga katagal? Bago pa lang. Gaano nga katagal? Mga 2 months. 2 months, okay. So, 2 months na kayo. Matagal na nga. Matagal na ka nga kayong wala at bago lang talaga to. So, labas natin yung bago. Pag-usapan natin Yan to lang sa yung 1 year. pang part 2 po yun. Yung panakit butas yun dati. Ang title ko Gusto mo yung... pa, ha? Ang dami mong kwento. Hindi pa natin to nare-resolve yung una. Gusto mo na kagad yung panakibutas. Ano ba talaga? Part 2 Hindi, kagad ang tayo. part Part two 1 nga po muna. yun. Ayusin muna natin yung part 1. sige po. Okay. Sige. Ayusin natin. So, ang tanong ko, 1 year na pala kayo. Tapos yung bago mo is 2 months. Okay. Diretsahan tanong. Diretsahan sagot. May feelings ka pa dito? Kay 11 years. Nawala na po. 100%. Okay, uulitin ko yung tanong ko. May feelings ka pa ba dito kay 11 years? 100% no more po. Okay, may mababago ba kung sakali mag-uusap kayo at sasabihin mo sa kanya na tapos na tayo, ayoko na, meron na akong bago? Wala nang mababago sa akin. At meron rin ba mababago kung sakaling makapag-usap mulit kayo at masabi niya na mahal pa kita? Sorry, patawarin mo ko. Siguro ang mababago lang, yung parang lubusan ng 100% na mapapakawalan yung issues namin. Sa isa't isa? Oo. Okay. Ang tanong ko ulit, magkakaroon ka ba ng peace of mind kung hindi mo sasabihin sa kanya na tama na at tapos na talaga kayo? Ayun talaga po. Magkakaroon kami. Both side. So kapag sinabi mo, dun mo lang mararamdaman yung peace of mind mo? Opo. Okay. Siguro, baka mawala pa yung galit ko sa kanya. Okay. Na-mention mo kanina, panakip-butas. Bakit panakip-butas yung isa? Doon nga po ako parang Naghanap ka ng ibang tao? Kasi 11 years na relasyon, di ba? Ang tagal kong dinibdib yun. Tapos, naghanap nga ako ng isang taong parang masasandalan, makakausap. Sabihin ko sa kanya lahat ng mga story ko, ganyan yung tatanggap sa akin. Kaya doon po, parang panakip-butas ang tawag ko doon. Okay. Kasi siya lahat ng sumalo ng kaya Yes. nakamove on ako. Okay. So ma'am, base dito sa pag-uusap natin, gusto mo pa rin talagang kausapin itong si Guy para masabi mo lang yung nararamdaman mo. And naiintindihan namin yung sitwasyon mo. Oo nga naman, 11 years is 11 years.
Hindi biro na magkaroon kayo ng relasyon sa 11 years. Pero sana, kung sakaling mag-uusap kayo, ay yun po yung pag-uusap na isasara nyo na po yung mga pintuan sa puso ninyo at para maliwanagan lang ang bawat isa. Hindi pa ba maliwanag yung isang taon na hindi kayo nag-usap? Hindi pa ba maliwanag na naloko ka niya? Yun nga sa akin, maliwanag na po na talagang iniwan niya ako. Yes. Yun nga lang, ang hindi maliwanag siguro sa kanya, ba't siya bumabalik? Gusto Ba't mo siya pa marinig nagpaparamdam? ang ano ng isang lalaki? POV ng isang lalaki, ma'am? Ano po? Gusto mo bang marinig ang POV o opinyon ng isang lalaki kung ba't ganun? Sige. May dalawang pwede nating tignan, ma'am, na side. Unang side, ma'am, is ito yung meron siya naglaramdaman na guilt sa sarili niya na gusto niyang bumawi, na nasayang niya yung relasyon niya na 11 years na sa isang babae lang o sa kanyang pagiging selfish na maging masaya habang malayo sa'yo na wala po yung 11 years. Pwede yun. Yes po. Pwede rin yung isang banda na wala lang. Gusto niya kasi bumalik. Kasi tingin niya, meron pa rin siyang puwang sa puso mo. At hahayaan mo ba na pabalikin pa yung taong nagbigay sa'yo ng sakit sa puso? Hahayaan mo ba na yung taong nanloko sa'yo, nag-cheat sa'yo, na sinayang at hindi nakita yung halaga ng 11 years na yon, papabalakin mo pa sa puso mo? Kakausapin mo pa, bibigyan mo pa ng chance na kausapin tong tao na to? Dahil tingin mo hindi malinaw sa kanya? Pero sa'yo, klaro na rin naman na? The fact, ma'am, na sinabi niya na pipiliin niya na hindi ibigay sa yung password at hindi siya nag-umamin doon sa mga nalaman mo na may kausap pala siya, na nagkakamabutihan loob sila nung guy na yun, ay ng girl na yun, yun pa lang, ma'am, hindi niya na inisip yung relasyon ninyo eh. Kaya nga po eh. Klaro na sa kanya na binitawan ka na niya. Bakit gusto mo pang klaruhin ngayon na talagang wala na kayo? Tapos na, ma'am, una pa lang. Alam mo, ma'am, naguguluhan ka lang kasi nagchat-chat siya ulit sa'yo eh. Kaya nga po eh. Aminin natin yung totoo. Wag mong sasabihin sa akin na 100% talaga na ayaw mo na siya. 11 years is 11 years, ma'am. 2 months pa lang yan. Baka kapag nagkamabutihan kayo na pag-uusap, iwalayan mo yung 2 months eh. Parang wala na siguro talaga. Kung wala na, kung paninindigan mo at titindigan mo yan, sige. Go. Pero wag mo nang kausapin tong tao na to. Kaya pa na-block ko na lang yung mga number na ginagamit niya. Kahit ang dami niyang ano, hindi ko na rin sinisin minsan. Kung wala naman, ba't pa need ng closure? Ba't pa kailangan pag-usapan? Hindi mo kailangan ipaliwanag sa kanya na tapos na. Dahil siya mismo ang tumapos, ma'am. Tama. Kasi baka ang mangyari pag magkausap kami, baka lalo pang aapoy yung ano, babalik yung away namin. Tapusin mo na, ma'am. Kasi ma'am, magiging unfair ka rin dito sa bago mo. Kung sakaling naguguluhan ka, tas may communication pa kayo na itong tao na to. 1 year na nakalipas. Oo, naiintindihan kita na minsan may mga gusto pa tayo, may mga unfinished business tayo sa isang tao na gusto natin ilabas eh. 'Di ba? Pero meron ng bago, ma'am eh. May 2 months ka nang kasama, hindi ka pa ba masaya dito sa kanya? Hindi ka pa ba kontento sa kanya? Kailangan mo pa ba talagang ipamuka dito sa dati mo, kay Gary, na wala na tayo, tapos na tayo, masaya na ako? Hindi na ganun. Tama po.
Hmm. Lagi ko tong sinasabi, ma'am. Choose your battles wisely. Mamili ka ng mga battles mo sa buhay na alam mong hindi na magiging komplikado. What I mean is, alam mo naman na hindi mo na kailangan piliin yung battle na yun eh. Tapos na yun eh. Yung pakikipag-usap, Tama. hindi mo na kailangan siya kausapin dahil tapos na. So, dapat pa bang balikan yung mga bagay na yun? Hindi na. Kaya nga kailangan ko talaga siguro yung magpalit ng number para yun na lang ang paraan para hindi niya ako makontak. Yes, ma'am. Kung ano yung tamang paraan, ma'am, gawin mo. Kasi hindi ko na talaga kayang kausapin. Ayun pala, ma'am. Pagkatapos ng ginawa niya, ganun. Tapos, pag once na wala na sila ng babae, saka mangungulit. Lagi mo to tatandaan, Ma'am Gabriela. Total, nanghihingi ka na rin naman ng advice sa amin. Mahirap pumasok sa isang relasyon na hindi ka pala totally healed. Mahirap na mangilala ng ibang tao na hindi ka pa mismo buo. Dapat, bago ka mangilala o bago mo binigay yung sarili mo dito sa 2 months na to, alam mo na sa sarili mo na wala ka nang babalikan sa mga nakaraan mo. Mhm. So ngayon pa lang, sinasabi ko na sa'yo, Gabriela, na magdesisyon ka na. Magdesisyon ka na wag mo nang kausapin tong guy na to. Wala namang mababago na eh. Wala na kayong mababalik at wala na kayong dapat pag-usapan dahil tapos na. Hindi na maitatama yung mga pagkakamali. Tama po. Pero kailangan ko na Tanging rin i-reveal lesson. talaga sa ano, Tanging tatanggalin ko na. lesson Po? na lang yun sa inyo. Tanging lesson na lang yun, Gabriela. Yung Yun mga bagay talagang na meron lesson. kayo. May mga tao talagang darating sa buhay natin na makakasama natin, hindi para makasama hanggang dulo, kundi para turuan tayo na mas maging matibay. Tama po. Ganun talaga. Walang forever. Pero may tao kang makakasama hanggat nabubuhay ka. Kaya nga sinasabi, di ba, may lifetime. Yes po. Lagi mo nalang tatandaan, Gabriela, na sa 11 years na pagsasama ninyo, meron din naman kayong magagandang pinagsamahan. Yun na lang ikip mo sa puso mo at yun na lang din ilagay mo sa isipan mo. Na sa 11 years na yun, marami kang natutunan. Marami kayong pinagsamahan na maganda. At least dumating din siya sa point ng buhay niya na nagdesisyon siya na tanggapin yung bata, ipakilala niya yung sarili niya. Sadyang siguro hindi lang talaga kayo para sa isa't isa. Kaya yun ang naging dahilan ng paghihiwalay ninyo. Tanggalin mo na yung galit mo sa puso. Pangit na pumasok sa isang relasyon na bago na meron kang bitbitin na mabigat sa iyong puso. Tama po. Yun lang sa akin kasi magiging unfair ka dito sa new mo, sa bago mo, nakasama. Masaya naman ako ngayon. Yun nga lang, biglang ano, talaga siguro yun ang paraan na lang para makawala ako sa kanya na ano, yung hindi na siya makapagparamdam sa akin. Yun, maraming Papalitan ko paraan. yung number Yes, ko. palitan mo na yung ano mo. Palitan mo na yung number mo. Huwag mo nang balikan, huwag mo nang kausapin pa. Okay, Gabriela, tanong ko lang sa'yo. 39 years old ka, right? May 2 kang anak. Opo. Ilang taon na yung mga bata? Malalaki, mga 20 plus na po sila. Malalaki na. Okay. Kamusta naman ang relationship ninyo ng mga bata? Okay naman po, very close kami. Nasasabi mo ba Pero yung kalagayan pero mo yun ngayon? nga, hindi pa nila alam na hindi pa nila alam na wala na kami ng ex ko. Kasi kilala na rin nila ako. Kasama na rin nila noon. Kikita kami, nagbabakasyon kami. Magkakasama kami, 4.
Hindi ko na nga ginagamit yung Facebook ko, eh. Talaga naka-deactivate na para makaiwas. Yun nga, siguro tatanggalin ko na rin lahat yung mga picture doon Mhm. para makita niya na talaga ano, sign na rin sa kanya yun na talaga papakawalan ko. Dapat Siguro ma'am, dahil eto Ma'am Gabriela, dapat talaga kasi may bago ka na, eh. Magagalit ako sa'yo ma'am kapag hindi mo pa ginawa yan. matagal na po kasi naka-deactivate yun mula nung Oo nag-ano nga, kami. oo nga, Hmm. 'di ba? Kung na-deactivate na, ayaw mo na balikan, gumawa ka na lang ng bagong Facebook, at least wala na, hindi na makikita ng bago mo na meron pa kayong ano. Try kong ano, buksan yun kasi matagal na yun, isang taon na rin Ay mula kung nung hindi mo na rin naghiwalay kami, hindi pala na rin gumagamit. nabubuksan, gawa ka na lang ng bago, 'di ba? Para hindi mo na makita yung mga photos ninyo doon. Hindi naman pag naka-deactivate naman, hindi naman nasa-search yan, eh. Opo. Oo, Meron ako, Messenger na lang. Wala naman mga picture do'n at kaya least wala, 'di ba? Yun na lang hmm. yun. Lagi mong tatandaan na kung hindi ka pa pala fully healed, dapat hindi ka kumuha ng bagong karelasyon mo. Kasi Ayun nga po yung purpose na tinitignan nun. tinitignan na natin dito, eh. Hindi, Gabriela, magagalit ako sa'yo kasi kapag ano, kasi tinitignan na natin dito yung emosyon din at feelings din mismo nung bago mo. Huwag kang magiging Kaya unfair. po, Kasi kung tama. alam mong nasaktan ka noon, masakit yung ginawa sa'yo, huwag mong gagawin sa ibang tao yan. Nasaktan ka na Tama po. noon, eh. Tapos gagawin mo sa ibang tao. Oo, pero hindi naman po ibig sabihin na babalikan ko 'yun at Oo. ipagpapalit ko sa kanya Pero ulit. hindi rin Ay, ibig never po. sabihin na dapat maging ganyan pa rin yung arte mo, Hmm. yung mga action mo, 'di ba? Kasi hindi na puwedeng balikan once na sinaktan ka ng tao, 'wag mo nang balik. Kung wala ng Yes. hmm. Mhm. Kasi malaki din tulong yung ano, pagkaroon ko ng bago, eh. Tinulungan niya akong maka-move on, eh. Kaya never akong babalik sa ex ko. Ayun, tapusin mo na yung ex mo. Yung mga gano'ng lalaki, hindi na dapat bigyan ng hindi na lang dalawang chance, pangalawang chance. Marami ng chance na binigay, sinayang lang niya. Hindi siya worth it. Hindi niya deserve ang Hmm. bigyan ulit ng pagkakataon. Okay. Gano'n. Okay, bibigyan kita ng pagkakataon na magbigay ng mensahe unang-una muna siyempre sa ex mo. Ilabas mo na lahat ng sama ng loob mo sa kanya. Sige na. Huwag na yung sama ng loob kasi Sabi mo may sama ka ng loob. Ito, binibigyan na kita ng karapatan para sabihin, malay mo tumago sa tenga niya 'to. wala lang, ang masasabi ko lang sa kanya, kung naririnig man niya, kung tumatama ba yung kwento ko sa kwento namin, Mhm. sa kwento ko dito sa kwento namin, kung parang nakikilala niya yung kwento ko gano'n. Sana, oo, siya naman ang gumawa ng paraan, ng dahilan kung bakit kami nagkahiwalay. Eh, di humanap na siya ng iba na yung makapagbibigay sa kanya ng buong ano, panghabang buhay na mga kasama niya. Yung kung saan siya masaya. Kasi naghanap siya ng siguro mas higit sa akin o dahil lang nandun sa ano. Kaya sana makahanap din siya ng ano, ng mas mabuti sa akin, mahal. Kasi kung hindi ko siya minahal at hindi ako naging mabuting girlfriend, hindi kami umabot ng 11 years. Parehas lang po kayo naging mabuti sa isa't isa, ma'am. Hindi May ibig tukso sabihin lang. na nagkamali siya ay hindi na po siya naging mabuti sa inyo. Lagi niyo Opo, tatandaan. kasi pareho kaming umabot, 'di ba? Yes, yun lang. Ayoko lang maging one-sided dito. Opo, alam mo naman, naging mabuti rin siya kasi, umabot kami ng 11 years. Yun nga lang, madali siyang bumigay sa tukso. Hindi niya binigyan ng halaga yung nabuo naming relasyon. Sinayang lang niya dahil lang sa isang babae. Gano'n, hindi niya kinayang pinanindigan ng mga pangako niya.
Sana huwag na niya nang ulitin. Kung magkaroon man siya ng ano, para magkaroon na siya ng sariling pamilya. Ganun. Okay, ma'am? Kasi May ano po. sasabihin ka pa? Sige, ma'am. Sige, wala na po. Hindi nga. Okay lang. Go mo lang, ma'am, para mailabas mo yung lahat ng sama ng loob mo. Kasi ano siya, medyo immature siya. Sana 'pag nagkaroon na siya ng bago, maging ano siya, maging matured na. Minsan kasi sa kanya ang kulang lang parang hindi siya nagpapakalalaki minsan. Laging parang ako lang yung bumubuhat ng relasyon namin. Kasi marami kaming pangarap, pero ako lang gumagawa ng mga pangarap namin. Kaya madali na rin ako bumigay na makipaghiwalay noon sa kanya kasi na-realize ko na parang ako yung bumubuhat sa kanya, ako yung dumadala sa kanya. Wala, pareho kaming nasa abroad. Pero parang ako lang yung may nagagawang hindi ko naman siya minamaliit. Siguro may sarili siyang paraan kung paano siya mag-invest, pero parang wala din, Wala siyang nagagawa. Parang sinasayang niya yung panahon niya na nasa malayo, pero wala naman siyang naiipon, gano'n. Siguro dahil single siya, pero hindi, mas malaki pa nga sana maipon niya kasi single siya, kaysa sa akin may college ako. Nakakabili pa ako ng lupa, sa kanya wala. Ewan ko kung saan niya dinadala yung mga sahod niya. Siguro sa sobrang marami masyadong mga libangan, gimmick, mga gano'n. Ma'am. Final message, ma'am. Okay Po? na? Final message, okay na, ma'am? Okay na po, wala na. Okay na, ma'am. Ma'am, bibigyan kita na magmensahe. Ito, napakadami mong time. Dami kong time binigay sa'yo. Favorite kita. Bibigyan kita ng time para kausapin mo ngayon. Kung sakaling nakikinig yung bago mo na 2 months, anong gusto mong sabihin sa kanya? Siguro yung bago ko hindi kasi siya Pilipino, kaya wala lang masasabi ko sa kanya, hangga't kami mamahalin ko siya. Ayos naman siya, binibigay niya yung oras niya sa akin tuwing day off ko. Kahit may trabaho siya sa Sunday, nakikita pa rin kami. Sinisingit niya magkita kami sa umaga. Masaya naman ako sa kanya. Siguro deserve ko rin maging masaya. Okay na, ma'am? Okay. Walang masyadong message. Okay, ma'am. Na-pick up ko lang, ma'am, yung sabi mo na deserve mo maging masaya. Lagi mo tatandaan, ma'am, ang kaligayahan ng sarili natin ay nag-uumpisa din sa sarili muna natin. Kung paano tayo makontento, paano natin pipiliin na maging masaya sa araw-araw. Ano po? Lagi mo tatandaan na hindi natin dapat idepende ang sarili natin sa ibang tao para maging masaya. Mahirap magpasaya ng ibang tao kung mismo sa sarili mo ay hindi ka masaya. Okay? Tama po. Opo. Sa mga anak mo, sige na, final message mo sa mga anak mo. Anong gusto mong sabihin? Sa mga anak ko, maraming salamat din sa kanila kasi kahit kasi yung anak kong lalaki siya, very sweet siya. Lahat ng kasi may TikTok ako andun siya, nakaabang siya sa akin pag may ka-live ako. Supportive, very supportive mga anak ko sa akin. Kung saan ako masaya, masaya din sila sa akin.
Kaya, ayun lang po. Okay ka naman na? Opo. Anong plano mo ngayon? Ano ang plano ko? Yun nga, panindigan ko na talaga na iwasan ko siyang kausapin. As in na wala, hindi talaga. Matagal na talaga akong hindi nagkikipag-chat sa kanya. So, as in na wala talaga. Yun na. Matagal na rin naman ako nakamove on. Tsaka hindi ko na talaga siya bibigyan ng chance, another chance. Lesson na rin sa kanya. Meron na rin akong lesson para dahil sa kanya. Mhm. Malaking lesson talaga. As in, yung hindi mo dapat ibigay buong-buo yung tiwala mo sa isang lalaki. Hindi mo ibigay buong-buo yung pagmamahal mo. Dapat mag-iwan ka ng pagmamahal mo sa sarili mo. Thank you so much, Gabriela. Yes po. Thank you sa tiwala mo dito sa programa namin. Marami po kasi akong narinig na about broken hearted, yung mga ganyan. So, as in na talaga gusto ko rin makapag-share. Kasi imagine 11 years. Bihira lang kasi yung umaabot ng 11 years of LDR. Kasi yung dating husband ko noon, 8 years kami lang nagkasama eh. Tapos naghiwalay na kami. Mas matagal pa yung pangalawang karelasyon ko, 11 years. Pero ma'am, hindi Pero- sukatan ng tagal para masabi nating matibay o maganda at masaya ang relasyon. Opo. Lagi mo tatandaan yan. Muli, maraming salamat sa iyo, Gabriela. Yes po. Bye-bye. Salamat din po. God bless, Gabriela. Okay po, salamat. Mga kabisyo, napakinggan po natin ang storya ng 39 years old from Hong Kong na si Gabriela. Tulad nga ng sinabi ko mga kabisyo, hindi po sukatan kung gaano na kayo katagal para masabing matibay po ang inyong relasyon. Hindi po natin pwedeng questionin yung mga 1 taon, 6 na buwan, 8 taon, 5 taon. Kung alam naman nila sa sarili nila na matatag at matibay at masaya sila sa relasyon. May mga nasa relasyon na napakatagal na. Pero kumakapit na lang dahil para sa bata. Meron naman dahil gusto na lang nilang ipakita sa mga tao na kapaligid sa kanila na okay pa sila. Pero hindi naman talaga. Kaya mga kabisyo, muli, maraming salamat sa mga pagtutok ninyo. Lalo na po sa iyo, Kuya Driver. Napakalakas ng radyo mo ngayon. Salamat sa iyo. Sa lahat po ng mga nakatutok ngayon sa 90.7 Love Radio, maraming salamat. Dahil sinamahan niyo po kami simula umaga hanggang gabi. Muli, ako po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo. DJ Titangelo. Sa oras natin ngayon na 11:50 p.m., handog ko pong awitin sa inyo. It's a beautiful song by Adele, Easy on Me. Metro's #1 Love Radio. Basic!